Kumusta? Kumusta? First LS, no, sa aking bahay. Ayan. LS na ako, guys. Ang daming message. Hello sa inyong lahat, no? Ito na, ako ay andito na sa bahay. Andito na si Marilyn Kelly. Ay, nako. Ayan. Uy, nandiyan na pala. Hello sa inyong lahat. MC Kulot Loof TV, Furry Loof. Hello. Ayan, Janisa. Hello, Sisi. Ayan, nandito na ako sa bahay, no? Naku, parang ang puti-puti naman. ganyan, para hindi masyadong maputi, no? Maputi sa ilaw, guys. Ayan, nakikita nyo ba ako? MC Kulot, nako, hello boss. Salamat sa pag-play ng aking playlist pala ha. Salamat talaga sa inyo. Ayan. Ano na ba ngayon, guys? July 6, no? Hello, J. Lokenario, MC Kulot, and Jenisa from Finland, and si Furry Loof, si Aljen, ayan. TV, Jenisa, ayan. J. Lokenario, hello, Clay, hello, ayan, kumusta kayong lahat dyan? Aljen. Uy, kumain na ba kayo? Uy, may pakasisi, nakauli na. Kumustang biyahe, sisi? Okay lang, sis. Yung ano pa ako naka-uwi, 22, pero nag-quarantine muna ako dun sa kabilang bahay ng 14 days. So ngayon lang ako naka-uwi talaga dito sa bahay ko talaga na tinitirhan. Bahay talaga na tinitirhan. Good luck, baby, tonight. Good luck tonight, baby. Okay, mahal ko. Salamat. Good night. Have a good night, baby. Love you. Mwah. Sleep well, mahal ko. Uy, may pakasisi. Oo, ayan. Salamat mga ano ko ha, mga kalapogi ko, ang aking mga kalapogi. Oo. Kumusta dyan sa Finland, Sisi? Okay ba kayo dyan? Hindi ba masyadong marami yung cases dyan? Ayan. Blame it on me. Ayan. Salamat sa aking mga kalapogi. Kay Jeniza, salamat sis ha. Ay nako, talaga naman. Hindi pa ako nakapunta sa inyo ba? Hindi pa ako nakapunta sa mga nag-comment sa video ko nung kahapon. Kasi busy nga ako kaninang umaga. Pag kaninang umaga kasi pumunta kami ng barangay. Tapos, ayun, nag-drive pa uwi dito. Marami pang checkpoint. Hindi pa naman ako nabigyan pa ng FM pass. Bukas pa daw. Okay na okay dito, Sisi. Wala masyado case. Back to normal na dito. Okay. Mabuti pa dyan, Sisi, dito sa Davao. Napaka-stricto. Kailangan meron kayang meron talagang FM pass. Hindi ako nabigyan ng FM pass kanina. So, hindi ako makalabas-labas muna. Bukas ko pa kukunin yung FM pass ko. Ayan. Wala. Kalkaga. Basa kong buhok ko eh. Kumusta kayong lahat dyan? Napakaputi naman ito. Naku. Ayan, okay. Nakikita nyo ba ako maayos, guys?
Okay dito, okay, sige. Okay, buti pa dyan. Okay, Sisi, dito napaka-stricto. Wala naman masyadong cases dito. Yeah, yeah, Aljen. Nako, ikaw talaga. Bebe, hindi mo natanggap yung load, hindi ka lang nag-inquire. Kanina ko lang kayo napadala ng load lahat kasi nga napagod ako kagabi. Oy, 3 hours and 30 minutes kaya ako nag-live kagabi. Tagal-tagal din. Kaya ayun, asa na si... Di ko alam eh. Di ko alam eh. Ewan ko sa'yo, Aljen. Okay ba ang aking signal, boss? Okay ba, bebe? Sana hindi ito mawala. Ayan na ang aking sisi na si Rosalie Holgado. Tamsak dan, sis. Salamat, salamat, sis. Salamat sa Rosalie Holgado, ha? Thank you talaga. Wala akong alam sa load. Bata ka pa talaga, bebe. Bata ka pa talaga, Aljen, no? Wala ka pang alam. Nako, maganda yung mga ganyan eh. Uy, baka mapagalitan tayo. Bata ka pa naman. Ayan. Hello, Rosalie Holgado. Kumain na ka na, sisi? Jenisa, kumain na kayo dyan? Anong oras na ba dyan, sis? Mga maulan na gabi, masarap may katabi. Asas. MC Kulot Love TV, wala ka pa bang girlfriend? Naku, humanap ka na. MC Kulot Love TV, ang aking kalapogi. Sis, late na ata ako. Hindi, kaka-start ko lang, Rosalie Holgado. Sis, kaka-start ko lang talaga. Ayan, si Mingming Cats, ang aking sisi. Mingming Cats, salamat sisi. Mingming Cats. Rosalie Holgado, salamat sa inyong lahat, ha? Kaka-start ko lang, sisi Rosalie Holgado. Ano daw? Dito walang ulan, ha. Asan ka ba, Aljen? Di ba magka-ano lang kayo? Pareho kayo ng lugar na MC Kulot? Asan ka ba ngayon? 2 PM pa dito, sisi. Kakakain ko lang. 2 PM pa pala dyan. Ano na kasi dito, alas 7 na. Tarlac. O pareho lang kayo ni MC Kulot Love TV. Pero walang ulan dyan sa inyo. Magkapit bahay lang ba kayo? Malayo ako kila MC ko. Malayo ba? Akala ko magkakapit bahay lang kayo. Ayan. Akala ko magkakapit bahay lang kayo, Aljen. Asan si Ellie? Si Ellie hindi pumasok. Malayo pala ikaw kay na MC. Salamat sa mga nagtamsak, ha. Salamat talaga. Salamat ng marami. Salamat, Shopee. Kailan balik mo, sis? 1 hour. 1 hour? Ang tagal pala. Andyan na si Jerlian, Garden. Sis, ba't pinalitan mo yung name mo? Di makasingit sa CP gamit ng kapatid niya. Hindi makasingit. Okay lang, Clay. Mamaya na lang pag nakasingit si Ellie. Ayan. Hello, sis Jerlyn. Kumusta? Kumain ka na ba dyan? 1 hour biyahe pa pala kay na Aljen, papunta dyan sa inyo, MC. Dito muna ako, sis, Janisa. Dito muna ako sa Philippines. Dito naman kasi kami naka-base for now. Ayan, sorry na late. Okay lang, Ellie. Okay lang, bebe. Bibo ka ayo inyong mukbang mo. Oo. Hindi ko nga na hindi na edit ng maayos, sisi. Pero okay na yan. Ay, nako. Gusto ko lang i-change, sis, ha. Pwede ra ilisan. Oo, pwede raman, sis. Pwede raman yan ilisan. Pero wag ka magpalit-palit ng palagi para makilala ka ng tao ba. For Reloof, 1 hour biyahe sa jeep.
Naku, matagal pala, no? Matagal pala yung biyahe, no? Para makilala ka, sis. Kasi masanay na sila, pag nasanay na sila sa name mo ba, tapos papalit-palit ka, parang ano naman, 'di ba? Uy, the Yuan Vlogs, maulam ang puntaan ni. Uy, sis, kumusta, kumusta, sis? Nakauli na jud ko, sis. Andito na ako sa bahay ko, sis. Andito na ako sa bahay ni mama. Bibo kaayo mo sa mukbang, bibo. Chika-chika to the max, ano, no? Sis, no? Walang ano yon, no? Wala masyadong edit yon. Chika-chika. Grabing katawa. Ayan. Hello, Sisi, Dayuan Vlogs. Ayan po si Dayuan Vlogs, ha. Ano na to? May harang na to si Dayuan Vlogs, pero sinusuportahan pa rin ako ng bonggang-bongga. Ayan, thank you talaga, Sisi. Ayan, puntahan nyo lang si Dayuan Vlogs sa kanila, ha, mga kalapogi ko, at saka sila Jerlyn, at saka sila Rosalie. Ayan, suportahan po natin si Dayuan Vlogs. Okay lang, Sisi. Congrats, Sisi. Happy for you. Oo, salamat talaga, sis, ha. Salamat, Shopee. Asa mo dapit sa Davao gani, sis? Diri sa ano, sis, kani ako ang balay sa ilang. Kuan lang ni 15 minutes away from the airport. 15 minutes away from the airport lang to, sis. Nalingaw ako sa bungol. Oo, sis, bungol yung topic namin kanina. Ay, nako. Hi, Dayuan Vlogs. Sabi ni Jerlian. Oo. Sis Jerlian, ito si Dayuan Vlogs. Bisaya din to, sis. Taga Davao din to. Kaya, ayan, suportahan natin ang mga Bisaya. Ayan. At Jerlian, hello. Ayan, sabi ni Dayuan Vlogs. Oo, Bisaya po ni si Dayuan Vlogs, sis. Ayan, may harang na yan siya, pero talaga naman todo suporta talaga yan sa akin, sis. Kaya naman love na love ko yan. Ayan, salamat kaayo, sis, ha. Sis Dayuan Vlogs, Danny May, salamat kaayo, sis. Ayan, oo, proud Bisaya. Oo, ito si ano, sis, ito si sino ba to? Si Jerlian at si kasi Jenisa, mga Bisaya iyan. Okay, dool ra di ay sa airport. Oo, dool ra sa airport, sis. Taga Davao ba po ka, sis Jenisa? Nakalimot naman ko, eh. Ayan, sis, saglit lang, ha. Nagluluto lang ako. Okay lang, sis Rosalie. Okay lang, lagay mo lang ako dyan sa gilid. Hi, host, at sa lahat. Uy, andito si Ronnie Untalan. Naku, nakabalik talaga si Ronnie. Oo, kumusta, Ronnie? Naku, nabingwit namin to si Ronnie kagabi, eh. Ayan, bumalik talaga siya. Bumalik. You're welcome, sis. Salamat kaayo, sis. Pero nakikinig ako sa'yo, sis. Okay, sige. Salamat, Rosalie Holgado. Dito lang ako. Naantok kanina. Nako. Ba't ka inaantok naman, Ronnie? Tumambay ka lang dito para naman, sabi mo nga, 'di ba? Parang espresso yung tama dito. Hi, Jenisa. Sabi ni Jerlian. Ayan, Jerlian. Yan si Jenisa. Bisaya din yan, sis. Kaya suportahan din natin, ha? Andyan si Ronnie. Oo, andyan si Ronnie. Nabingwit natin yan kagabi, sisi. Bisayang dako. Nako, 3 years ko nakatrabaho diha sa Davao, sis. 3 years ka diri di ay, sis. Pero taga-asa jud mo, sis. Taga-san talaga kayo? Oo, bisda kaayo. Mawala antok na yung Ronnie. Hi, sabi ni Ronnie Ontalan. Kinig lang ako, sisi, ha. Dinner lang kami ni Yuting. Okay, sige, Dayuan Vlogs. Hindi pa dumarating si hubby mo? Hello, Jerlian, sabi ni Jenisa. Wala yung mga boys. Andyan yung mga boys. Yung mga kalapogi, sila Master Luf, wala pa. Ewan ko, asa na yun. Wala yung mga boys. Natamaan ako kagabi. Anong nakatama sa'yo, Ronnie? Nako. Mungkayo, sisi, mungkayo. Oo. Saan ka nagtrabaho dito sa Davao dati before Jenisa? Oo, ako talaga ako Dabawenya. Proud to be Dabawenya. Bisayang gamay ko, Bisayang gamay ko. Ewan ko sa iyo, Ronnie Untalan. Taga saan ka nga, Ronnie? Di ba taga Manila ka lang? Hala, saan daw mga boys?
iba. Boys ang hinahanap. Naku, bakit boys pala yung hinahanap mo, Ronnie? Hello po sa inyo lahat. Ayan, hello po sa inyong lahat, sabi ni Rosalie Hulgado. Si Rosalie Hulgado, suportahan natin ang ating mga ano no, mga sisi na sila Janisa, tapos si The U1 Vlogs, ayan, mga mababait yan, sisi, suportahan natin. Hala, ako taga Nabunturan, Janisa, doon lang ta. Ayan, malapit lang pala kayo ni ano, oh. The U1 Vlogs, Janisa. Ayan si Janisa Sisi, nasa ano yan siya ngayon, saan ba to? Finland, ayan. Europe Car Transportation Company sis, na-assign ako sa Marco Polo. Okay, maayos sis. Basi nagtagbo na to sa una sis, no? Basi nagtagbo na to sa una sis Janisa ba? Brian Ogera ni Eliel. Haha, sa ilalim lang ako ng tulay, host, nakatira. Ewan pa sa'yo, Ronnie Ontalan. Bala ka dyan. Furry Loof, Bisaya kasi mag-usap din ng... sorry, Furry Loof. Dyan, ayan, nakalimutan ko magtatagalog pala kasi mga Tagalog tong aking mga kalapogi eh. Ayan, hala, the U1 Vlog, seryoso silingan, rada ita, small world, yun. Ayan, hala, silingan, ano rada ay mo, aron. Wala na, nabulol na ko mga sis. Magkapit-bahay lang pala kayo, Janisa, ni The U1 Vlogs. Malapit lang pala yung Nabunturan sa Mungkayo. Asa na mga boys na laging nalalabasan at nagsisilabasan. Oo, labas-pasok para masaya. Labas-pasok para masaya. Asa na ba yung mga kalapogi ko? Ay, mga kalapogi, mag-comment na kayo. Andyan na si Ronnie, oh. Ayan, Janisa, yes, sis. Ala, malapit lang pala nun. Ako, baka magkapit-bahay lang kayo, sisi. Ay, oo, nagtagalog nga ako. Magtatagalog na ako, nakalimutan ko. Nagbisaya na ako ng bonggang-bongga. Uy, andyan na si Master Loof. Uy, Master Loof TV, andito si Ronnie. Oh, naku, bumalik talaga si Ronnie, Master Loof TV. Hinahanap niya yung mga boys. Yes, sis, Tagalog lang eh, joke. Ba't kahapon masarap? Ha, kain tayo. Kain tayo, guys. Ayan, si Aljan, no? Masarap daw. Anong masarap? Labas-pasok para masaya. Pwede rin namang labas-pasok para masarap. Yan. Sarap na nga mag-uwi. Oo, umuwi ka dito sis, magkita-kita tayo. Kain tayo guys. Sige, The U1 Vlog. Salamat Sisi ha. Kain lang. Andyan na naman tayo sis sa labas-masok. Oo, labas-pasok para masarap. Hoy Ronnie, ready ka na ba labasan? Nako. Ay, nako. Ready ka na ba? Uy, ano yung pinapalabas nyo, ha? Ano ba yan? Ano po meron? Alas, Barangay Tanod, andito. Patay tayo, guys. Andito yung... Patay tayo, guys. Ito yung Barangay Tanod. Patay tayo dito. Barangay Tanod, okay lang dito, ha? Wala kang maririnig na dito. Kababalaghan, Barangay Tanod. Nandito ako cold flesh ay sa tawag ng laman. Si Master Loof ay na tawag ng laman pala. Shout out sa inyo dyan, mga tropa. Tawag ng laman at sino pa bang andyan? Ayan. Hi, Barangay Tanod. Sis. Andito may Barangay Tanod. Sis, kita tayo pag-uwi namin soon. Oo, Janisa, no worries. Magkita tayo, sis, ha? Ayan. Sis, i-add mo ako sa Facebook, sis. Sa Messenger, sis. Kahit sa Messenger lang. Marilyn Kelly yung name ko. MERYLYN, yung Marilyn dyan. Tapos Kelly. Kelly lang yung i-add mo. KELLY. Yan yung aking name. Ayan. Bawal lumabas. May Barangay Tanod na. Bawal lumabas. Nako. Mayroong Barangay Tanod. Guys, curfew na daw. Hindi narinig ni Cold Flesh. Sis, may Barangay Tanod na tayo. Patay, mayroong Barangay Tanod, guys. Mag-behave na tayo. Ayan, nandyan din si Don Romantico TV. Hello. Shout out sa Tawag ng Laman at saka kay Don Romantico TV. Hello dyan sa inyo mga boss. Kumusta? Kumain na ba kayo? Ronnie, mag-ingat ka dyan kay Master. Hala, Ronnie, mag-ingat ka daw kay Master. Sabi ni Exploring. Oh, hello pala, Exploring. Welcome back. Welcome to me.
Tamsakdan. Ay, andyan si Joyce Rodi, Sisi. Hello, hello. Hello, hello, Sisi. Kumusta, kumusta? Sige, Sisi, add kita. O, add mo ako, Janisa, ha? Ha, ha, ha. Sabi ni Bryant, Elika Ugiran. Hello, bebe, Ellie. Boss, pa-wash out. Wash out, Master Loof TV and sa kay Cold Flesh at saka kay Don Romantico TV. Ayan, hello, hello sa inyo dyan. Kumusta, kumusta? Labas, pasok para masaya. Labas, pasok para masaya. Pwede rin masarap, ha? Kaya ingat tayo, Sisi. Oo, naku, mag-ingat tayo. Si Nubita. Oo, alam ko na yan. Si Nubita yan, eh. Sabi asa na ba ako? Kaya ingat. Oo, meron tayong barangay. Don't say bad words, okay? Ay, naku, merong barangay tanod, guys. Hoy, exploring, nagpadala na ako, ha, ha, ha. Na-flash out na kita, master. Na-flash out na daw kita, master, sabi ni exploring. Wala, nagpadala na nga pala si Master Loof TV. Ayan. Hello po, exploring Israel. Ayan. Hello da, exploring, sabi ni Rosalie Holgado. Asa na si Danilo? Ayan, andyan lang si MC Kulot Loof TV, ha? Nako, labas, pasok para masaya. Ayan, wahaha. Andito na sila. O, andyan na. Barangay Tanod, Paktay, may batuta. Ayan, nako. Uy, Barangay Tanod, may batuta ka ba? Barangay Tanod, malaki ba yung batuta mo? I-check nga natin, Barangay Tanod. I-check nga natin yan. Patay, baka mapalo ako ng batuta nito. Barangay Tanod, Paktay, may batuta. Okay na, net mo sis. Okay na ba? Sana nga hindi to maano. Nilagay ko dun sa bintana yung aking wifi. Wow, nagpadala ka na, master. Bayad mo yun sa pagpasok ko kahapon. Ha ha ha. There na. Ready na ako ulit. Wala, there na daw. Ready na daw siya, Master Loof TV. Meron, malaki. Naku, gaano kalaki yan? Barangay Tanod? Gaano kalaki? Ha, ha, ha. Send nga sa group chat. Send nga sa group chat. Oo, isend nga sa group chat. Nabita, isend nga sa group chat. Present, nag-aantay lang akong matawag. Ha, ha, ha. Ayan, kanina pa kaya ako tawag sa'yo, Danilo Junior Vlogs. Ayan, welcome boss. Salamat sa pagpasok. Times 2 lang exploring. Tanong mo na lang kay madam kung magkano. Ha, ha, ha. Ayan. Ayan. Message kita mamaya. Exploring. Wala bang game ngayon, host? Wala ngayon. Wala. Friday at Sunday pa yung ating game night. Kasi pag araw-araw tayo magpapag-game, naku, mauubos yung pinadala ng ating mga bossing. Ha, ha, ha. Sis, wait lang ha. Masunog na niluluto ko. Sige, Sisi. Take your time, Sisi. Lagay mo lang mo dyan sa gilid. Kasing laki ng batuta niya. 7 inches, hindi pa tirik. Oh, 7 inches, hindi pa tirik. Grabe, oh. Grabe siya, oh. Talagang talaga yan, ha. Team Kabayo. Merong game, Ronnie. Sino una malabasan? Meron daw game. Sino daw una malabasan? Ala ka, Ronnie. Patay ka dyan. Sorry, man. Nagpapamiss lang ako. Ha. Sorry naman ako. Alam mo naman, Danilo Vlogs, na namimiss kita. Ayan, ayawan ko sa'yo. Jinizag. Nadikita na kita, Mingming Cats. Ayan. Jinisa, nadikita na daw ikaw ni Mingming Cats. Ayan. Pakibalikan na lang, Sisi, ha? Master, hindi pa natin there yon. Bayad mo yun sa sinabin mo. Sinabin sa mag-sponsor ka kung papasok ako. Ayun. Bagong ligo si host. Oy, buhay Italia dyan and family. Hello, Sisi. Hello, kumusta, sis? Oo, bagong ligo para para mabango, para labas-pasok, para masaya. Bura-bura calls, maraming salamat. Balikan kita. Oo, si Mingming Cats yan, Janisa, yung gamit niya, si Mingming Cats. Itong gamit niya ngayon kasi niya yan, Ninja. Nasasampa. Nasasampa ko na nga po sa balikat ko. Grabe. Grabe talaga to si Barangay Tanod, oh. Kaya naman pala. Yan ba yung ginagamit mo pang pang batuta sa mga pasaway, Barangay Tanod? Iba ang dare natin. Naku, ano bang dare nitong dalawa? Bahala kayo dyan. Isa pang padala gusto mo, baka
Malula ka na, baka malula ka na. Go, bring it on. Nako. Uy, baka wala na kayong makain ha? Aba, kahit wala ng times, tapatan mo na lang. Ala, kahit wala daw times, basta tapatan mo na lang. Wow! Ronnie Untalan. Ayan, wow, yayaman naman ang dito. Oo nga eh. Ewan ko sa dalawang to. Sila lang naman tong nagpapasiklaban. Ayan, baka gusto mong sumali, Ronnie. Okay din. Wow, nagkakalabasan na ng mga datong sila Master Luf at Boss Exploring. Oo nga eh. Baka kayo gusto nyong sumali. Okay lang, very free. Hindi joke lang, Danilo Junior Vlogs. Ayan, buhay Italia dyan and family ha. Huwag niyong kalimutan sa Senado. Huwag niyong kalimutan sa Senado talaga. Hindi, ayan, mabait po to si Buhay Jen and family. May harang na to pero nakasuporta pa rin sa akin. Kaya thank you talaga Sisi. Masaya naman kasi dito kaya okay lang. Ayan, masaya na daw dito kaya okay lang. Magkano ba pinadala mo, Master? 2K? Exploring, naka 65 videos ako. Ayan, sabi ni MC Kulutluf TV. Exploring, naka 65 videos daw si MC Kulutluf TV sa'yo. Nako. Sa akin, MC, magkano? 2001 sa akin. 2001, grabe, piso lang nadagdag oh. Kahit magkano pa yan, tatanggapin ko. Tumatanggap ako dito ng kahit ano. Kahit ano. Wait po, bihis lang ako. Dito po kasi ako. So, ay, nako. Iba talaga to si Barangay Tanod eh. Nakailan ba kayo, Barangay Tanod? Thank you, Boss MC. Nako, 1K lang yun kanina, exploring. 1K lang daw. Okay na yun. Salamat ng oo, salamat Shopee. Salamat Shopee talaga. So, 1,001 sa akin. Uy, times 2. Times 2 ka kaya. Basta kayo. Mag-promote ako. May premiere ako mamaya 9 PM dyan sa Pinas. Iwan lang ng bakas para maka-attend din ako sa premiere at LS nyo. Salamat much. Ayan. Uy, meron daw premiere si mamaya, si Buhay Italia Jen and family ha. Ayan, puntahan lang po natin sa mga hindi busy at merong mga libreng mga ninja dyan. Puntahan natin si Buhay Italia Jen and family. Ayan, nabubulol ako. Napakabait nito. Ayan, thank you po Buhay Italia Jen and family. Salamat po sa pag-drop by. Ayan. Wow, sorry host, nandito nga ako para sa game. Wala kasing load lagi, taghirap. Nako. Walang game ngayon, Ronnie. Ay nako, pasensya na. Pero dyan ka lang ha. Dyan ka lang good. Shout out kay Jet Pango. Ayan. Hello, shout out to you, Jet Pango. Kumusta? Okay po, Buhay Italia, sabi ni Jerlian. Times 2 ako sa dare natin ngayon kung mag-send ka. Hala, ano na ba itong pinagagawa nitong dalawa? Mag-send ka ulit. Sige, padala ako bukas, madam. Usapang lalaki to exploring. Ay, naku, ewan ko sa'yo. Saka na ako maniwala pag napadala ko na, napadala. Kapag ka napadala mo na, wait lang po, nagtawag si Mrs. ko po. Tumawag si Mrs. Sige. Danilo Junior Vlogs. Basta balik. Huwag mo ako isama sa dare mo kahapon. Uy, ikaw may sabi na kapag andito ako, mag-sponsor ka. Ayan, nako. Wala na, nagkakwentahan na yung dalawa. Wala na nga game, napuyat pa kanina. Ba't ka napuyat, Ronnie? Exploring Israel, go! Go daw. Yayamanin itong mga bro mo, Sisi. Oo, ewan ko ba sa kanilang dalawa. Sila lang nag-aano dyan, nagde-dare. Hi, Sisi, kumusta? I'm here. Renalyn Quindosa. Hello, Sisi. Renalyn Quindosa. Salamat sa pagpasok. Ayan. Thank you mga Sisi, ha? Naku, talaga naman. Ako'y talagang forever na magpapasalamat sa inyo. Ayan, si Danilo Junior Vlogs. Asa na ba ako? Padala ako 2K bukas ng umaga, madam. Uy, grabe, baka maubos na yung mga kalapati mo dyan, Master Luf TV, ha? Huwag kang magpadala ng kalapati, ha? Wala ako noon. Si Sir Danilo tong siya. Go! Exploring. Ayan, bring it on. Hala, nabuang na tong dalawa. Bahala kayo dyan.
Buhay Italia dyan and family, salamat, salamat. Basta ha, pag kayo nagpadala, walang anuhan ha, walang kwentahan ha. Hindi naman ako nanghihingi. Ayan, bahala kayo dyan. Madami pa tayo pangbenta. Alam, madami pa daw siyang pangbenta ng kalapate. Nako, nako, nako. Maubos na yung kalapate mo dyan, Master Loop TV. Wow, share naman, Master Loop. Share daw. Share daw, Master Loop. Sabi ni Ronnie Ontalan. Ayan. Pag umuwi ako ng Pinas, bentahan mo kung kalapate mo, Master. Nako. Uy, ayan, meron ka ng buyer, instant buyer, Master Loop TV o sa Exploring. Yung tamang presyo. Yung tamang presyo daw, ano, Master Loop TV. Ayan. Ronnie, ba't ka ba na, ano, ba't ka ba na hindi nakatulog? Ano bang pinag-iisip mo? Nako, ikaw, ha? Ayan. Si Tanod, Barangay Tanod, andyan ka pa ba? Yung tamang presyo at try ko mag-alaga. Try daw niya mag-alaga. Hindi naman kasi nagkakalapate iba dito kaya hindi nakapag-raffle ng ibon. Hindi naman kasi nagkakalapate iba dito. Oo, hindi nga. Meron ka bang kasing laki ng manok? Meron ka bang kasing laki ng manok daw? Ano? Nakalapate. Master Loop TV, pa-shout out. Host, standby po muna ako sa house you. Ayan, Angel Conto o Angel Sean? Angel Sean Vlog. Hello, hello, Angel Sean. Salamat sa pagpasok. Ayan, salamat, Sisi. Ayan, yung mga andito, sis, mga legit yan lahat. Kaya kung gusto mo makipagdikitan, dumikit lang sa kanila, mag-iwan ng tamang bakas at nang mabalikan nila kayo. Ayan, salamat, Angel Sean Vlog. Tagasan po kayo. Ha. Nandyan pa yung opal ni Garahe, Renji. Andyan pa ba daw yung opal ni Garahe? Master Loop TV. Sige, bibigyan kita ng lahi ng rare color. Bibigyan ka daw ng lahi ng rare color. Exploring. Oo, Algen cross ko sa Victor Fabry galing Bayo. Ang usapang kalapati na to, guys. Wala ako nung breed na yon, Exploring fancy pigeon kasi yon. Ayan. Fancy pigeon daw yon. Hello sa lahat. Ayan, hello sa lahat, sabi ni Jeniza. Ayan. Sis, andyan, merong bagong pasok sis, si Angel Sean Vlog. Ayan. Pwede na i-breed si Bayo YB. Sige, Master. Doblehan ko na lang binigay mo ngayon. Baka habulin ka ng mga kalapati mo kung mabibigyan ka ulit. Sige, Master. Doblehan ko na lang. Ayan, doblehan na daw na Exploring. Naawa. Baka maubos yung ni Master Loop. Kalapati. Grabe, Sisi. Puro kalapati topic, sisiw na naman para maiba. Oo nga, Renalyn Quindosa, kalapati lahat yung topic. Ay naku, meron talagang ganon. Meron talaga daw ganon, Master Loop. Oo, may papisa na nga ako, Opal Don Algen. Ayan, meron na daw papisa na Tarlac po, mi host. Ay naku, meron mga taga-Tarlac dyan, Angel Sean Vlog. Itong mga kalapogi ko, sila MC Loop TV, sila Clay, Stephen Kaugiran, yung mga Kaugiran, yan si Ferry Loof, taga Tarlac din yan, baka magkapit-bahay lang kayo. Baka 3 years mag-for good na din kami. Ayan, nako, 3 years, mag-for good na kayo dito Exploring. Nako, exciting. Nako, paligo naman sa dagat nyo sa Palawan. Oo, meron nun, Exploring, mukhang manok talaga. Mukhang manok daw talaga. Pa-shout out, Stephen Angel. Stephanie? Ayan. Shout out Stephanie and Angel. Ayan. Pasensya na kung hindi ko na-pronounce ng correct yung iyong pangalan, no? Shout out Stephanie Angel. Ayan. Papasyal naman sa bahay ko. Ay, wala pala akong bahay. Nasa tulay lang.
Ewan ko sa'yo, Ronnie, anong pinagagawa mo diyan? Haragwa pa, ha? Hello, Pamilya Espinosa PH. Hello, Sisi. Naku, salamat talaga, Pamilya Espinosa PH, ha? Uy, ito si Pamilya Espinosa PH. Suportahan nyo naman, ha? Ayan, talagang todo suporta talaga to sa akin. Sisi, andito na ako sa bahay ngayon, sis. Asan na ba ako? Wait lang, ha? Wait lang talaga. Ayan. Ayos Ngayon ko lang nalaman, baka naman ginto ang presyo, master. Ayan, baka daw ginto ang presyo, Master Luf. Ronnie, hinahanap ko bahay mo pero di ko nakita. Hatid sana akong ayuda. Walang bahay, nasa tulay daw yan sa siya, sis Jerlian. Hindi naman lumilipad yun, exploring, pang show lang talaga. Hindi bala lumilipad, pang show lang, exploring. Tarlac din kami, mahal kalapati ha, 1K isa ha, 1K daw isa. Exploring Israel, pasyal ka rin maya sa premiere ko, salamat. Ayan, Exploring Israel, pasyal ka daw kay Buhay Italia dyan, mamaya sa kanyang premiere. Ayan, oo, suportahan po natin si Buhay Italia dyan and family. Wala akong buhay. Yan, mahirap lang kami, load lang talaga habol ko dito. Sana pero kahapon kasi kinilabutan ako dito. Ano nga ba yon? Mag-refresh nga tayo, Ronnie Antalan. Bakit ka kinalabutan? I'm back, madam. Hello, Danilo Junior Vlogs. Hello, kumusta? Okay naman ba ang inyong pag-uusap ng inyong misis? Baba naman, Aljen. Baba naman, Aljen. Ang baba daw, Aljen. 1K lang yung fancy Pigeon Master. Oo, no? Parang 1K, parang mura. Sa itsura exploring, may basis dun sa presyo. Depende pala sa itsura. Dapat kung mas maganda, mas mahal. Ganon. Sabi ni J. Loquinario, idikit mo mukha ni host sa likod ng live mo. Buhay Italia, papasok ako. Joke lang. Uy, grabe ka naman exploring. Idikit mo mukha ni host sa likod ng live mo. Iba ka talaga exploring, grabe mang bola. Sa akin mga 500 lang kalapate. Grabe, binabaan talaga ni Aljen yung presyo niya. Pasyalan kita, Jen, kung may time ako, mostly kasi ganito oras ko. Ayan. Sabi ni Exploring Israel. Kay sino ba yon? Si Buhay Italia, Jen and family. Ayan, isulat ko pala. Italia, Jen and family. Ayan, mahal pala kalapate. Oo, ang mamahal, Sisi Angel Sean Vlog. Salamat sa pagtambay, Sisi, ha? Uy, taga-Tarlac to si Angel Sean, vlog. Dito sa amin sa tulay, madaming kalapate, mga ligaw. Magkano Aljen Bromads, yung galing Bayo? Magkano daw? MC Kulot at saka Clay. Daghan nakaog suki, sis. Oo, sis Aling Pepay, mga suki, mga kalapogi, mga kalapogi, sis Aling Pepay, mga suki. Salamat kaayo. Nagdagan nakadara, sisi. Oo, mahal yung kalapati, mas mahal pa sa mahal mo. Ay, nako, mas mahal pa sa mahal mo yung kalapati pa. Nang saklap. Tambay ra ko, sis. Duha. Duha. Okay, sige, salamat ayo, sis Pepay, ha? Grabe, jud imong tabang sa ako, sis. Di jud ta ka makalimtan, sisi. Ay, nako, thank you talaga, sisi. 50 to 60K isa. Goodness gracious me, ang mahal. Narinig mo yun, exploring, ang mahal, padikit na lang po sa di ko pa kadikit dyan. Ayan, oo, dikitan nyo po si Angel Sean Vlog sa mga hindi pa niya kadikit. MC Kulot, parang meron tayong chicks dito. Si Angel Sean Vlog. Pasensya na, Angel Sean, ha? Baka magalit ka sa akin. Ito kasi si MC Kulot TV, single, di ba? Di ba, MC? Yung na-train na master, magkano minimum? Hindi ba nakikiamo yon? I mean, baka yung nag-aalaga yung susundin nun. Nako, ewan ko. Ano ng mga patakaran dyan? Tambay-tambay lang ko diri, sisi. Okay, sige, Jenisa. Salamat talaga. Ayan, nagkakabentahan na ng kalapate. Oo. Oo, Danilo Junior Vlogs. Nagkakabentahan na ng kalapate dito. Ang mahal, 50K.
Ano yung 50K to 60K? Yung nakuha ko sa bio, 50K. Exploring, wag mo papakawalan, aalis yun. Ha, ha, ha. Nako, racing pigeon. Race yun, bro Clay. Hala, ang mahal. Ha, ha, ha. Baka kasi pagpakawalan ko, hanapin ka, Master Lou. Oo, napupunta, babalik ng Bulacan. Nasa Palawan na, bumalik ng Bulacan. Kapag bibigyan kita ng ibon exploring, yung bata pa para sa'yo. Naturo, ayan. Dapat yung bata pa pala. 1 million yun sa akin, nagsasalita na. Yawas sa kalapati yan, no? Nauutusan na. Nauutusan mamalengke. Sisi, makikinig lang ako ha. Okay, sige, salamat sis Joyce Castrodes. Kumain ka na ba dyan sis? Nakakulong ka pa no? 14 days ka pa bago makalaya din. Katumbas na ng isang motor ang presyo ng kalapate. Sorry, nag-burp ako. Oo nga. Isang motor na talaga yan. Danilo Junior Vlogs, ang mahal. Ganun ba? Sige, try ko pag-aralan muna. Maganda nga yun. Ayan, maganda daw. Naku, magiging kalapogi na rin sa Exploring Israel. Naku, magpaparecruit sa kalapogi sa Exploring Israel. Mga kalapogi ko. Tapos na sis, anong ulam mo sis? Yan, Danilo Junior Vlogs. Ikaw ba magpaparecruit ka rin sa mga kalapogi? Ha ha ha, baka naman si Tweety Bird or Big Bird na binilik mo, MC Colota. Hi Joy, sabi ni Exploring. Sobra na talaga pagkakulong sis. Yun lang, sabi ni Joyce Castrodes. Nako. Baka naman may kasama ka dyan sis Joyce. Nako, sa pagkakulong mo. Nako, sana all. Nahagis na sa akin from Middle East to Philippines, nakauwi. Uy, grabe Grabe, nahagis from Middle East to Philippines, nakauwi. Grabe na kalapate, oo. Nagkakabalahibo na ako sa usapan. Kalapate yung topic natin ngayon. Prito isda with pipino sis. Nako, lame. Masarap. Para maging manok ka, Ronnie. Para maging manok ka daw, Ronnie. Bili ka muna normal na kalapate exploring para di sayang pera pag nawala. Hehehe. Ayan, oo. Bumili ka daw muna ng normal na kalapate exploring para hindi sayang ang pera pag nawala. Nasa kulungan ka, Joyce? Nasa kulungan ka ba daw, sis Joyce? Sabi na exploring, di ba nakaban na cellphone sa Zelda? Ay, nako, tumawa si Ronnie Untalan. Ayan, Ronnie Untalan, ano bang pinagagawa mo sa buhay? Ha. Ba't di kita ma-search, Jerlien? Wala, hindi ka daw ma-search ni Angel Sean Vlog, sis Jerlien. Ha. Sabi ni sis Joyce. Kaya nga, di na ako dumadaan sa Jollibee, baka bigla akong hulihin. Bakit meron bang abnormal na kalapate? Abnormal na kalapate, Aljen? Naku, ayaw ko muna maging kalapogi kasi kalapangit pa tayo. Nako, ito talaga si Danilo Junior Vlog, quarantine ako. Oo, paggaling kasi ng Maynila, magka-quarantine muna ng 14 days, yung kagaya sa akin. Ayan, bago makalaya. Ako lang mag-search sa'yo, sabi ni Jerlien, Angel Sean Vlog. May murang kalapati, 50 pesos, nasa bar sila. Alam, meron daw murang kalapate, nasa bar. Grabe naman yung 50 pesos. Uy, thanks Ferry. Sa bagay, good advice. Di wow, kasi kulot. Ako na lang mag-search sa'yo, sis Angel, sabi ni Jerlien. Meron abnormal pag sobra ka na sa inbreed. Okay, sis, salamat. Jerlien, ayan, Angel Sean, lalagyan kita ng jacket, Angel Sean, ha? Pero hindi mo na ako magpapababa ng link, ha? Kasi hindi pa ako moan. Marunong lang akong mag-moan, pero hindi pa ako moan. Alam niyo na. Meron dito kalapating mababa ang lipad, palet kape. Grabe naman yan, kape. Grabe naman yan, MC Kulot Luf TV. Oy, kape lang. Wala bang kasaling biskwit?
Kape lang talaga. Kalapati ata yun na di nakakalipad yung nasa bar. Yan na naman. Yan na naman. Ano na ba? Ano bang yan na naman? Ano, Ronnie? Dana, Angel Sean. Ayan. Dana daw, Angel Sean, Angel Sean Vlog, sabi ni Jerlien. Ayan, pakibalag ka na lang sisi ha. Mag-iwan ng tamang bakas para hindi masayang at mapunta sa basurahan. Hala, grabe naman yan. He, kape talaga. Oo, grabe, kape lang. Okay sis, puntahan kita, sabi ni Angel Sean Vlog. Kape lang talaga. Kaluoy naman yung kape, eh. Wala bang kasaling ribisco? Ribisco talaga. O di kaya magic flakes? Grabe naman yan, oy. Kaluoy. Pangit na ngayon mga kape, puro na 3-in-1, wala nang stick to 1. Nako, nako. Oo, mas masaya kasi, mas masarap. Mas masaya. Mas marami kasi, mas masarap. Ayan. Pangit na yung mga meron namang stick, meron namang stick. Pigeon exploring, maganda. Maganda din. Aljan, yung order mo sa akin na Titan Gel, padala ko na bukas. Ala, Aljan, nag-order ka ba ng Titan Gel kay Master Luf TV? Yung fancy pigeon, di man daw nakakalipad. Oo, hindi nga nakakalipad yung fancy pigeon daw. Pang ano lang yun, pang show, yung mga magagandang mga ibon. Exploring, may hugot sa kape. Oo, grabe talaga to sa exploring. Maraming nalalamang hugot. Pati kape, pinagbuntunan. Nakakalipad yun, pero hindi nakakalayo. Nakakalipad, pero hindi nakakalayo. Ganun pala yun. Nakalipad. Pag nakalipad, exploring. Naku, ayawan ka talaga sa kakahabol niyan. Joyce. Depende sa fancy, meron din lumilipad. Naku, ang dami palang mga kinds of mga dyan, mga kalapate. Naku. Depende sa fancy, meron din lumilipad. Nakakalipad kaso hanggang bubong. Hanggang bubong lang. Tamsak host, newbie here. Ay, andyan na ang main account ni Danilo Junior Vlogs. Ayan, mas gusto ko tong main account mo, Danilo Junior Vlogs. Ayan. Nasa bahay ka na ba, boss? Ay, nakikita ko mga videos nyo kasi maganda alagaan. Ayan, nakikita daw na exploring yung mga videos nyo. Maganda daw alagaan. Oo, exploring at saka pwede pang manalo kapag tawag dyan, isali sa mga race. Milyon-milyon ang premyo. Milyon-milyon talagang premyo. Ayan. Mapait ba ang naging experience mo sa kape mo, exploring? Ayan, mapait ba daw ang naging karanasan mo, ang experience mo sa yung kape, exploring? Tanong ni MC Kulot Luf TV. Meron ako dito, Aljen, maamo naman, kaso kapag hinawakan, nagagalit. Nako, nagagalit. Pero sana, in a good way, nagalit. MC, mapait pa sa kape. Nako, mapait pa daw sa kape si Kulot Luf TV. Nako, i-share naman yan. Tama po host, kaka-out lang. Ayan. Malapit lang ba yung trabaho mo dyan, Danilo Junior Vlogs, sa bahay nyo? O magbabiyahe ka pa? Mga poging kalapate, dikitan nyo din ako. Ayan, mga poging kalapogi daw, dikitan nyo rin daw sa Angel Sean Vlog. Ayan. Huwag kalimutan si Angel Sean Vlog. Angel Sean Vlog na taga-Tarlac. Taga-Tarlac din to, MC Kulot Luf TV, Clay. Sila J. Locinario. Sila Ellie, ayan, taga-Tarlac. Furry Loof, saan sa Tarlac? Ayan, saan daw sa Tarlac sa inyo, Angel Sean Vlog? Saan po sa Tarlac? Angel Sean Vlog, taga saan daw kayo sa Tarlac? Aray ko, sakit na ng aking La Paz, Tarlac, Pumi. Ayan, nasa La Paz, Tarlac daw si Angel Sean Vlog. Ako taga Tarlac din. Ako si Master Luf TV, taga Tarlac din.
Ayan, malapit lang naman sa inyo sa Tarlac, di ba, Master Luf? Wala atang mga pakialam, mga tao dito dikitan ha, puro lang kwentuhan. Oo, walang pakialam sa mga dikitan, puro kwentuhan lang talaga to dito. Ay nako, ewan ko sa'yo. Asan na ba? Ayan, La Paz, Tarlac, si ano, Angel Sean. Ako taga Tarlac din, sabi ni Exploring ni Master Luf. Wala ata mga pakialam, oo. Saan kayo sa Tarlac? Saan daw kayo sa Tarlac? Angel Sean, kaano-ano mo sa si Mr. Lee. Nakaano-ano mo daw si Mr. Lee, Angel Sean. Jerlian, tumatawa lang si sis Jerlian, no? Ay, naku, kumain ka na dyan, sis? Ha, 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 tumatawa din si Ronnie Ontalan. Ayan, Ronnie, kumain ka na ba? Anong ulam mo? Kumain na kayo. Okay, internet ko ngayon, hindi masyadong namamatay, no? Katatapos lang, sis. Ayan, katatapos lang kumain ni Jerlian. Anong ulam niyo, sis? Sino yon? Ha, ha, ha. Sino daw yun? Sabi ni Angel Sean, Exploring. Sino daw yun si Mr. Lee? San Vicente ako, malapit Capitol. Ayan. Sa San Vicente daw, si Aljen. Si Furry Loof. Malapit daw sa Capitol. Angel Sean. Alam mo yun? Ang sakit ng likod ko talaga. Saan na ba ako? Ayan. Okay na sis, di na load na. Si Mr. Lishon. Si Mr. Lishon daw. Lechon. Ayan. Pasyal po kayo kay La Aljen. Namimigay na yan ng ayuda yan. Ayan. Pasyal daw kayo kay Na Aljen. Angel Sean Vlog. Namimigay daw ng ayuda yan si Aljen. Uy, dikitan yung me, Furry Loof. Unahan na kita pag na-search kita, ha, na baliw, ha. Walang account yan si Aljen. Ayan, tumambay ka lang dito, sis. At ito mga aking mga kalupogi, mga supporters talaga to. Supporters talaga. Wala akong channel. Walang channel si Furry Loof. Ayan. Hoy, MC, di totoo yan. Hoy, MC, hindi daw totoo yan. Ako, paayuda naman dyan, Aljen. Ito talaga si Aljen, very talaga to very humble. Hala, ang ganda ni Miss Angel. Nako, puntahan nyo na. Hala, ang ganda daw ni Miss Angel. Puntahan nyo na daw. Nako, bilis, arat. Pasyalan. Madam Angel, ingat ka dyan ka-exploring. Hala. Madam Angel, ingat ka daw ka-exploring. Ayan. Nako, ang ganda daw ni puntahan nyo na. Pero mamaya na pagkatapos ko, ha? Ay, nako. Madam Angel, ingat. Apo po ni Lilia Pineda yan at Bong Pineda. Nako, apo daw apo daw ni Lilia Pineda at Bong Pineda si Aljen Pineda. Baha. Okay na Angel Sean Vlog. Ayan, okay na daw Angel Sean Vlog. Sabi ni Clay Stephen Kaugiran. Ayan, Angel, tinutulungan na kita i-promote channel mo. Ayan, tinutulungan na daw ikaw ni Exploring Angel. Ayan, mabait yan si Exploring Angel. Masyadong nga lang yan, bolero yan. Bolero talaga. Pero mabait yan. Ayan, Angel Sean. Asan na ba ako? Wait lang, ha. Ayan, Angel Sean Vlog, dana to your house. Baka naman po. Ayan. Angel Sean, dana daw si Danilo Junior Vlog sa'yo. Ayan. Pakibalikan naman si Danilo Junior Vlogs. CC, ha, Angel Sean. Huwag kalimutang mag-iwan ng bakas at tamang bakas para naman hindi masayang. Ayan. Hoy, MC, di totoo yan. Di ko kilala yun. Wala,
Di daw totoo. Basta may word na maganda, pupunta na yan. Una si Master Luf. Ayan, ako, basta may word daw na maganda. Una na daw pupunta si Master Luf. Ha ha ha, sabi ni Exploring Israel. Iwan lang kayo ng mensahe sa house ko. Babalikan ko kayo. Ha ha ha, hi Joyce. Naku, Exploring, dinadamay mo na naman ako. Naku, Exploring, dinadamay mo na naman daw si Master Luf TV. Ha ha ha, dito lang ako host. Okay, sige Ronnie Untalan. Kumusta mga balahibo mo dyan? Hindi pa ba tumatayo? Yun lang. Ayan, puntahan natin si Angel Sean Vlog, andyan. Tapos yung mga regulars ko rin ha, sila Mingming Cats, at saka sila Pamilya Espinosa PH, the U1 Vlogs. Ayan, complete with paharang po, Miss Angel Sean Vlog. Ayan. Complete with paharang daw. Miss Angel Sean Vlog, sabi ni Danilo Junior Vlogs, wag mong sabihan ng mensahe si Master kasi yung mensahe na gawa niya laging parang may pang-presidential speech. Sobrang haba. Nako. Narinig mo yun, Master Luf? Huwag mong sabihan ng mensahe si Master kasi yung mensahe na gawa niya laging parang pang-presidential speech. Sobrang haba. Ha ha ha, adik host. Adik ka host. Salamat po, Danilo Junior Vlogs. Babalikan kita agad. Hehehe. Ayan. Babalikan ka daw agad ni Angel Sean Vlog. Danilo Junior Vlogs. Ayan, may paharang ka na ba, Angel Sean Vlog? Nako, sana all. Sana all. Salamat sa suporta pala dito, Angel Sean Vlog ha. Salamat talaga sa pagtambay, CC. Ano daw, advisor yan si Tatay Diggs. Ni Tatay Diggs si Master. Advisor daw ni Tatay Diggs si Master. Noted po, salamat po. Sabi ni Danilo Junior Vlogs. Okay. Ayan, huwag niyong kalimutan si Jerlian din ha. Nako. Ayan, huwag mong balikan agad, pakipot doon konti, oy. Ayan. Huwag mo daw balikan kaagad. Tawag dyan si Angel Sean Vlog, pakipot daw konti, no? Ganun daw kasi yun, magpapakipot ka muna konti para masaya. Ayan, may paharang na si Madam Angel. Ayan, may paharang na pala si Madam Angel. Master Penging Sardinas. Sardines. Master, pahingi daw sardines. Marami ka bang sardines dyan, Master Luf? Naku, baka nakatulog na naman si Master Luf. Hindi na nagme-message. Yap, matagal na po kaso now lang uli na update YouTube ko. Busy kasi lagi sa work. Di ko kayang pagsabayin, sabi ni Angel Sean Vlog. Nako, buti ka pa, Sisi. Ako talagang arangkada pa ako ngayon, Sisi. Kaya salamat sa support, ha? Thank you talaga, Angel Sean Vlog. Ha ha ha, para di maskam. Oo, para di maskam. Ayan, dinilit na Exploring Israel. Salamat, Exploring. Baka bawal yung mga words na yun, no? Thank you, Exploring Israel. Ayan, nako, thank you. Iniba yung spelling. Ayan, thank you. Thank you, Exploring Israel. Anong pinagagawa mo dyan? Tulog na ba si Siana? Andyan pa si Master Host, nakikinig sa alapaap. Ay, andyan pa ba? Tama pala na nakikita mo pala, Exploring, kung sinong andyan, no? Ilan ba ang andyan for as of ngayon? As of ngayon. Ilan ba yung andyan ngayon? Exploring Israel. Andito sa akin yung nakikita ko 14. 14 yung nakikita ko dito. Pero hindi naman lahat na nakikita ay totoo. Asas! Grabing hugo to. Si Rosalie Holgado, andyan lang din na 8 viewers. 14 yung andito, tapos 8 viewers lang pala. Okay lang din. Okay lang din yan. At least meron. 14 sa akin. Oo, 14 nga sis Jerlian. Pero 8 viewers lang daw yun talaga. Paano mo ba yan nakikita, Exploring? Ayan, naging 15.
Ahahaha, ayan si Ellie, andyan lang si Bebe Ellie. Ayan, umaalis-alis ka ba, Bebe Ellie? Ito talaga si Bebe. 14 sa watching now, pero sa participants, 8 lang. So, anong pinagkaibahan yun? Anong susundin dyan? Yung participants, yun yung nagko-comment. 14 sa akin. Hehehe, mahina kasi ang signal ni Madam Rosalie kapag alapang nakakatuwang topic. Oo, mamaya pag okay na yung topic, babalik yan si Sis Rosalie. Pero andyan lang yan nakikila. Ahahaha. Naku, wala daw si MC Kulot. Okay po. Paano yan makita, sir? Exploring. Aling Pepe, andyan lang si Aling Pepe. Mga hindi nagstay ng matagal, host. Yung mga hindi nagstay ng matagal. Naku, ayan, hala kayo, makikita kayo na exploring pag hindi kayo nagstay ng matagal. 10 viewers na, ayan, 10 viewers na daw. Biglang sumulpot yun. Susulpot yun. Ayan, biglang susulpot. Ayan si Master Loof, biglang sumulpot. Hala ka, Master Loof. Hindi ka nagstay, no? Pumunta ka sa ibang planeta, Master Loof, patay ka. Kitang-kita ka sa camera ni exploring. Ako dito lang, kinig lang ako. Ako dito lang kanina. Nagsulputan ng mga kalapogi. Boss Danilo, nagsulputan ng mga kalapogi. Andyan si MC at Brian. Andyan si MC at Brian. Si Clay, ngayon ka lang Clay, no? Uy, ako talaga, iniiwan niyo talaga ako, ha? Grabe kayo, ha? Hindi kayo naawa sa akin ba? Lumabas ako, nawala ng wifi. Ayan, lumabas na si Master Loof TV, nawala ng wifi. Nako, ewan ko sa'yo, Master Loof TV. Iniiwanan mo talaga ako. Ayan, ako matagal dito. Nagpatayo na ako ng statwa. Nagpatayo na ng statwa si Danilo Junior Vlog. Mga 3 minutes. Mga 3 minutes daw si Master Loof na wala. Ala. Masisilip talaga kayo ni buti na lang andito sa exploring, taga-silip ko. Nakastay mi sa'yo, host. Don't worry. Ginagamit ko naman cell ko padalaw sa ibang bahay. Sabi ni Angel Chun Vlog. May apps ba yan? Oo, may apps ba yan, exploring? 12 na, 12 na. 12 na daw ngayon. 16 yung andito, pero 12 yung totoo. Di man ako lumalabas. Basa-basa lang ako. Si Clay. Ay, nako naman ako. Hindi ako nang iwan sa Joy. Bawal lumabas. Baka mabuo. Oo. Naku, bawal talaga. Uy, hindi. Baliktad. Dapat, bawal pasok sa loob. Baka mabuo, MC Kulot Loof TV. Naku, wala tayong panggatas. Mahilig talaga mambuo yan sa exploring. Ay, mahilig na talaga mambuo sa exploring, ha. Ay, naku, Jerly, yan. Okay na po sa house mo. Ayan, okay na daw si Jerly, si Angel Sean Vlog sa house mo, sis Jerlyan. Baka siguro kapag moan ka na, meron na. Baka siguro kapag moan ka na, meron na. Oo. Nako, ano ba naman to? Marunong lang kasi akong mag-moan, pero hindi pa ako moan. Ay, nako. Mabubuo? Mabubuo ang hindi dapat mabuo. Angel Sean, nako. Ay, nako. Nandito po ako, nanunood lang. Nandiyan si J-Lo Kinari, nagsibalikan sila. Exploring, natakot sila, nagsibalikan. Game na, sabi ni Ellie. Nagpapahalata yung mga nangangapit bahay. Nalalagot kayo, nahahalata na daw yung mga nangangapit bahay. Magsisibalikan na. Basa-basa o basang-basa. Basa-basa daw, basang-basa. Naku, ayan na naman yung basang-basa na maraming nadudulas dyan pag masyadong basa. Naku, baka saan mapunta? Baka pag moan na. Baka pag moan na. Yan, nabuo na ulit. Ayan, nabuo na daw ulit. Ayan, 14, almost complete.
Ayan, 14 na daw, almost complete. Ayun, nagsibalikan talaga sila exploring. Naku, maganda talaga 'pag andito sa exploring, oh, nakikita yung mga hindi loyal sa akin, yung mga iniiwan pumupunta lang, sinasabi andito tapos wala pala. Naku, kayo talaga, pinapaasa niyo talaga ako. Ako na may very loyal sa inyo tapos ako pinapaasa niyo. Naku, naku, ako talaga iiyak na dito. Iiyak na talaga ako. Si Madam Rosalie na lang ang kulang. Oo, andiyan lang yan si Sis Rosalie, baka nawalan na ng signal. Ayan, 14, almost complete daw, almost. Ha, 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 ayan na mga balahibo, ayan na daw mga balahibo. Nako, Ronnie Ontala, nako. Ay, nako, nagsibalikan na silang lahat. Ayan, andiyan si Aling Pepay ha, huwag kalimutan si Aling Pepay, andiyan lang yan. Ay, natawa ako, nagsibalikan. Playlist ako eh. Ayan, nagpe-playlist daw si Brian Eli Kaugira. Nako, nako, maraming explanation si Eli, oh. Mamaya ka na mag-playlist, Eli, pagkatapos ng ano, ng LS ko. Ikaw talaga. Good evening to all. Nako, ito si Miss Rukia. Nagbabalik si Miss Rukia, oh. Kumusta, Miss Rukia? Uy, Miss Rukia, hindi pa talaga ako hindi pa talaga ako nakapagbayad ng mga utang ko kasi very busy ngayong araw na 'to. Nakauwi na kasi ako dito sa bahay kaya kanina pumunta akong barangay, ganyan, nag-drive, ang traffic pa kaya very busy. Pero babalikan ko talaga kayo. Okay, ha, nakawala ang mga kalapate. Oo, nakawala ang mga kalapate ko. Nako. Iniiwanan ako nito eh. Ay naku, iniiwanan ako ng mga kalapate ko, nakaka-disappoint. Ay naku, ano ba 'to? Dito lang ako host, inaabangan ko mga swabe mong banat, naku. Inaabangan daw ni Ronnie Ontalan ang mga swabe kong banat. Ano bang gusto mo mga banat, Ronnie Ontalan? Ayan, simulan na nga natin ang ating mga banatan para naman tayo masiyahan. Hello po to all mga di ko pa nakatamsak, dalawan po tayo guys, ayan. Hello po to all daw, sa mga di pa daw nakatamsak kay Angel Sean Vlog, dalawan daw po kayo. Oy, sorry, nagbe-burp ako. Miss Rukia, single ka po ba? Ayan. Miss Rukia, single ka po ba? Sabi ni Exploring Israel. Ayan, Miss Rukia, andyan ka pa ba? Hello, hello sa'yo. Kumusta? Host, ilang taon ka na po? Ala, nagtanong talaga ng edad. Oh. Hulaan mo, Sisi, ilang taon na ako? Hulaan mo nga, sis. Hulaan mo nga, sis, Angel Sean Vlog, kung ilang taon na ako. Ayan, Bryant Eli Kaugiran. Bebe, wag mo nga akong iwan, bebe. Diyan muna, mamaya na mag-playlist. Ikaw talaga, Exploring Israel, ang hirap ng sagutin ng tanong mo. Wala, Exploring, ang hirap daw sagutin ng tanong mo. Pakidalaw na din po si Nobita, dalhan ng bulaklak at kandila. Oo, si Nobita nawala. Asa na ba yun? Andyan na si Nobita. Ayan, andyan na si Nobita. 26 daw. Ay, 27 daw. Ano daw? 26. Ano ba yan? Yun yung edad ko. Ay, 20. 20 talaga. 27, okay po. 18 lang yan si host, 18 talaga, Kasi kung hindi na gawin mo na lang Mrs. Rukia. Hehehe. Ingat ka dyan, Rukia. Nako, ingat ka daw dyan, Rukia, sabi ni Master Love TV. Sa kilay, nasa 40 na si host. Grabe naman 40. Uy. Grabe naman yung 40. Naku. Hala, anyari kay Nobita, Master. Andyan si Nobita. Nakabalik na si Nobita. Ayan, Barangay Tanod. Naku, hindi. Grabe naman yung 20. Uy, hindi naman Angel Sean Vlog. Ay, 69. Favorite positions. Oo, 69. Nako, wala pa rin tatalo sa 69 na yan. Nako, Barangay Tanod. Parang ang tagal-tagal ko nang hindi nakagawa niyan. Exploring Israel. Hala, anyari ka, Nobita. Sa tawa na, sa 35 na. Nako,
naku, 35 talaga. Grabe naman. Wala, 69 talaga. Uy, naku, Angel Sean Vlog, wag ka palang, baka ano ka dito, ha? Yung mga topic namin dito, mga ano to, mga rated is SPG minsan. Ayan. Ala na nga, si Nobita, baka sumama na kay Doraemon at damulag. Oo. Nandiyan si Nobita, Danilo Junior Vlogs. Ito si Barangay Tanod. Joke lang, host. Binaliktad ko lang kasi parang kinalbo ata. Peace. Grabe ka naman. Exploring. Favorite ko, 68. Ba't 68? Ba't 68? Barangay Tanod. Bryant L. Giron, 32 pa lang si host. No, hindi naman. Medyo matanda pa dyan. 33 na ako, guys. 33. Ayan, alam nyo na, ha? 33 na ako. Nasa 33 ka na, CCO. 33. 33. Ayan, huwag kayo maingay. Bawal maglabas. Nako, bawal maglabas daw. Nako, ipalabas na yan. Ang tagal-tagal ko pa namang naka-quarantine. Ayan. Gusto ko nang ilabas. Okay lang, host. Sanay mi sa ganyan, char. Sanay pala si sa Angel Sean. Ayan, okay lang yan. Open-minded pala to sa Angel Sean, kaya okay lang. Ayan. 69 host, favorite number mo. Oo. Favorite number ko rin yan. Ako, ang tagal-tagal ko na nga hindi nakapaganyan. Nandito lang ako, nakatago. Andiyan si Jello Kinari, nakatago. Ay, bata ka pa, sis. Matanda na nga, Sisi, 33. Wow, 3. Oo, 3. Parang ahas kasi si Nobita gumagapang. Nako, ahas talaga gumagapang paunti-unti. Gusto ko kasi yung pumupulupot sa akin habang habang naka-6. Pumupulupot talaga. Nako. May Barangay Tanod, grabe yung pulupot na yan, ha? Minsan lang pumulupot. Grabe ka naman exploring, ganda kaya kilay ni host. Pati yung nose niya. Ayan, grabe ka daw exploring, ganda daw ng kilay, pati nose. Ewan ko sa inyo, oo, grabe si exploring, binubuli ako. BG lang ako, sis, hugas plato mode. Okay, sige, sis Jerlien. Gumagapang at mahilig manggapang. Ala, nagsitawanan na lang sila. Nako. Oo, no? Minsan kasi pag ando na, no, napakasarap talaga pumulupot. Pumulupot talaga. Oil, wag kayo magsitawa. Oy, wag kayong magsitawa. Wala pa din natatalo sa maling. Oo, wala pa rin tatalo sa maling. Nako. Ano ba yun, MC? Maling yung ulo, tapos upo yung katawan. Grabe, ang lupit. Ang lupit talaga ni Nobita. Oh, ang lupit. Maling ulo pa lang yan. Tapos upo yung katawan. San ka pa? San ka pa, guys? Sa kang ngipin ni host, ganda. Nako, grabe. Isa din tong bolero ti si Ronnie Ontalan Bolero din to Pero thank you talaga, Ronnie Ontalan, ha? Wala pa rin tatalo sa maling. Ay, Alaska pala. Oo. Wala pa rin tatalo sa maling. Nako, masarap yan. Malaki ang ulo. Sa kangipin ni host. Ay, nako. Masarap pa naman yung mga ulo, no? Yung mga malalaking ulo, lalo mga malalaking ulo ng isda, tapos malalaki yung mata. Naku, ang sarap sipsipin. Paktay, nagkauluhan na. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Paktay, nagkauluhan na. Wala pa rin tatalo sa maling ni Nobita. Oo, nako. Ay, nako, ang maling. Napakalaking ulo. Maling. Uy, nagkasipsipan na. Ay, nako, ewan ko sa inyo. Oo, nako. Pag yung mga ulo kasi, yun yung mga very important talaga. Barangay Tanod, tumawa. Ewan ko sa'yo. Ikaw na talaga ang winner. Ang maling na ulo. Ang maling na ulo ni Nobita. Naku, ako'y mapapainom
Kasi sobrang laki ng ulo, ako'y mapapainom talaga. Ano daw, sarap sumipsip po, lala. Siyempre, talagang sisimutin ko talaga yan kapag yung mga ulo ng isda. Naku, simot yan sa akin. Talagang tinik na lang ang matira niyan ba? Nobita, napatawa si Joyce, baka gusto ng maling. Wala na si Master, nag-scapo na naman. Naku, nag-scapo na naman daw si Master. Wala ba dyan? Nagsiwalaan na ba Exploring Israel? Oo, nag-scapo na naman. Wala talaga to si Master Luf TV. Iniiwanan talaga ako nito. Hindi na faithful. Joyce, gusto mo tikman yung maling ko po, yung katawan? Joyce, gusto mo ba daw tikman ang katawan ng maling ni Barangay Tanod? Uy, Eli, i-close mo yung mata mo, ha? Eli, i-close mo yung mata mo. Pero yung tenga mo, ibukas mo lang yan. Ala, lalaki naman itong mga aking mga bebe. I'm back, ha. Ayan, I'm back na daw si Aljen. Ayan, nako, Barangay Tanod. Yan talagang maling na yan eh. Si Joyce, magaling siya mag-interpret ng mga messages. Siya unang nakakagets. Ayan, magaling daw mag-interpret ng mga ng mga messages si Joyce. Siya daw yung unang nakakagets. Saan po pala si Mingming Cats? Andyan lang si Mingming Cats. Andyan yung kanina. Ewan ko kung andyan pa ba ngayon. Tanong natin kay Exploring. Sino bang mga andyan Exploring? Grabe si Barangay Tanod. Oo, Angel Sean Vlog. Masanay ka na dyan. Ang mga regulars ko yan, Angel Sean Vlog. Kaya yung mga topic namin dito, nako, talagang wala dito, wala doon na. Ayaw ko ayaw ko, Nobita, baka may sira na yan. Ayaw daw niya, baka may sira na daw yan, Nobita. Ay, nako, huli ka, nagselos na si Aljen, Nobita. Nagselos na daw si Aljen, Nobita. Si Aljen, nakatikim na ng maling ko yan. Ano bang lasa, Aljen, ng maling ni Nobita? Si Aljen, nabulol na. Nabulol sa maling. Nabulol daw sa maling. At Danilo Junior Vlogs, okay na po ako sa house nyo. Naiwan ko na din yung mga mensahe. Salamat sa dalaw. Ayan, sabi ni Angel Sean Vlogs. Boss Danilo Junior Vlogs, napuntahan na daw ikaw na Angel Sean Vlog. Wahaha. Ay, sis, dito na ulit ako. Sorry, nagtagal kay Mingming Cats. Ayan, nagdikit si Danilo Junior Vlogs kay Mingming Cats. Maganda daw kasama ang mga ganyan kasi tingin mo pa lang, nagigets ka na niya. Ayan, nako, ayan, ang bola na naman si Exploring kay Joyce, oh. Maganda daw kasama mga ganyan kasi tingin pa lang, nagigets ka na niya. Nako, Exploring, ha. Hindi pa to expired, Joyce. You want a try? You want a try me daw? Hindi pa daw expire, sis Joyce. Yan na si Madam Rosalie, nakarinig ng maling. Oo, sis Rosalie, yung topic natin ngayon, maling na naman. Nako, sabi ni Master Luf TV na low bat daw. Nako, ang dami talagang dahilan ni Master Luf TV. Kanina, nawala ang wifi, tapos ngayon na low bat. Ano na naman kaya yung next? Hello, Danilo Junior Vlog, sabi ni Rosalie Holgado. Naghamon, akala mo fresh. Naghamon, akala mo fresh. Sabi ni Joyce Castrodi, sa Laka, Barangay Tanod. Dapat fresh kasi para masarap. Ayan. Baka malakas pa umungol si Nobita kay Joyce. Nabaliktad, no? Nabaliktad. I am cold flesh. I am cold flesh daw. Ayan, Master Luf TV, I am cold flesh. Si tawag ng laman. Parang si host messages pa lang. Alam niyo kung sino ka. Messages pa lang daw. Alam niya kung sino ka. Fresh na fresh pa to Joyce. Ano ka? Taba? Fresh na fresh pa daw. Fresh naman, nasa lata. Oo, fresh naman, nasa lata. Kasi bagong bukas. Ayan, fresh. Ano ba yung maling na yan? Oo, maling, Angel Sean Vlog. Ito kasi si Nobita, yung niya, ulo pa lang maling na, tapos yung katawan upo daw. Nako, saan ka pa? Iba na naman topic natin ngayon, sis. Oo, maling na naman, sis. Maling na naman. Tawa ako sa inyo.
Ano daw, Rosalie pasok. Ayan, nandiyan na si Rosalie. Shout out, Madam Rosalie, sabi ni Danilo Junior Vlogs. Sis, ano yung maling? Maling. Yung kaya Nobita, yung ulo daw ng armas niya ay maling. Tapos yung katawan, upo. San ka pa, Angel Sean? Yung maling kong tinitinda, gusto mo tikman? Naku, may pa-free taste ba, Nobita? Kung may pa-free taste, titikim ako ha. Mga isang kagat lang. Walang fresh na loob ng lata ha. Baliw ka, Mr. Tanod. Meron fresh yung maling ko. Ayan, Angel Sean, noted, thank you ha. Barangay Tanod. Ewan ko sa'yo, Barangay Tanod. Si Nobita pala yan, si Barangay Tanod ha. Si Nobita yan. Ikaw rin, Pet Malu. Pet Malu daw. Yung sarap nung kagatan. Oo, naku. Yung pero hindi naman talaga kinakagat ng lubusan. Kanina kalapati ang binibenta, tapos ngayon maling na naman. Oo. Kaya dito talaga sa aking tahanan, maghanda na kayong ma-surprise kung saan tayo makakarating. Danilo Junior Vlog, Madam ulit. Madam ulit daw. Hala. Ano daw? Hala. Grabe ka, Barangay Tanod. Nobita ka talaga. Araw-araw na. Nobita host. Hindi, Bubita. Nobita, Bubita. You want to buy a maling? Ay, you want to buy a maling daw. Naku, masarap talaga siguro yung maling na yan. Naku, giniginaw na ako. Masarap siguro talaga yung maling na yan. Nobita, no? May pa-free taste ba yan? Kakagatin, pero hindi talagang kakagatin ng bongga. Yung talagang kagat na ano lang. Kagat na pang paano lang ba? Pang patakam. Nako, ewan ko sa'yo. Na-try nyo na yun, guys. Yung kinakagat, pero pang paano lang ba? Pang patakam lang ba? Pang patakam talaga. Single pa naman, single pa yan si Joyce, kaya okay lang. Ayan, single pa daw si Joyce, kaya okay lang. Uy, meron na yung si Joyce. Angel Sean, malapit sa lunch yun. Wow, maling. Ano daw? Pakatin, nakakaramdam na lamig si host. Sunod na yan, init na. Oo, nako. Okay lang po, Danilo Junior Vlog. Nako. Oo nga, magpapainit nga ako. Magpapainit talaga. Baka sa sobrang takot ni Joyce sa maling yung lata na ang nakagat niya. Lata talaga. Nako. Hindi, yung kagat lang na patakam. Patakam talaga niya. Ayan, ay nako, ewan ko sa inyo. Ako din, makikikagat po baka naman. Oo, yung kagat na patakam lang. Na-try nyo na yun, boys? Boys talaga, oo. Yung kinakagat, pero hindi naman talagang kinakagat ng sobra. Yung talagang lang. Ako, isa lang, kakagatin ko. Naku, anong kakagatin mo, exploring? Exploring, ikaw din. Nag-init na rin ako dito, Joyce, at host. Pagsabayin ko na kayo. Pagsabayin pa talaga, pagsabayin. Nako, hindi mo kami kaya, Barangay Tanod. Nako, bahala ka dyan. Huwag mo kaming, pagsabayin. Baka, nako, atakihin ka. Mga loko kayo. Babae lang po kakagat. Babae lang po kakagat. Babae lang daw yung kakagat. Nako. Oo naman. Nako. Uy, Ellie, i-close mo yung mata mo, ha? Naku, pag kinakagat-kagat talaga yan, naku, mas lalo silang mas lalong sinasabing, I want more talaga. Alay, nako. Sis, pwede kumagat yung kagat lang na napatikim lang.
Oo, gano'n, gano'n nga Sis Rosalie, yung kagat na ayan andito Sis Rosalie, meron akong kasamang mag-explain, oo. Yung kagat ng na ano ba, patakam lang gud Sis Rosalie, alam mo na yun? Hindi naman talagang sasaktan, yung talagang gigil ba, gigil na kagat, gano'n, gano'n. Wah, yan ang sinasabi na 3 in 1, oo, 3 in 1. Yaka yan, yaka talaga, Nobita, nako. Talaga naman. Tara na sa barangay ba? Agoy, very naughty ha, sa barangay talaga. Uminom ka na ng malamig na water, Nobita, hindi mo kami kakayanin. Oo, hindi mo kami kakayanin, Nobita, bahala ka dyan. I'm back host, andyan na si Danilo Junior Vlogs. Kayang-kaya ko kayo, taas at baba, taas at baba. kagat sa kagat sa Rosalie. Kagat na Rosalie, maling ko. Kagat na, pakagat ng maling ni Nobita. Ewan ko sa inyo. Ka-hyper naman ni Barangay Tanon. Oo, ba-hyper talaga yan. Ano, Angel Sean Vlog, naka-ano yan. Ano bang vitamins mo, Nobita? Barangay Tanon. Ay, nako, ewan ko sa inyo, oy. Grabe na talaga tong kagatan dito eh. Wala nang rasyon sa barangay. Wala nang rasyon sa barangay. Ano bang kinuha mo, Ronnie? Angel Sean, kakagat ka rin ba sa maling ko? Nobita, yung kanta mo daw sa iyong laki, ako'y nahuhumaling. Sa iyong laki, ako'y nahuhumaling. Ay, laki, ako'y nahuhumaling. Ewan ko sa'yo. Ako nang rasyon sa barangay. Barangay Tanod, penging ayuda. Barangay Tanod, pangin daw ng ayuda, sabi ni Angel Sean Vlog. Barangay Tanod, ha, san ba? San ba parte pwede? Alas, san daw parte pwede? Barangay Tanod, sabi ni Rosalie Holgado. Kaya kung sino-sino na lang kakagatin. Ako'y nakalunok ng laway eh. Wahaha, bro Mads, wala sa ayuda, puro maling na lang. Wow, baliw, baliw. Baliw na ayuda yan. Ako, ang maling, no? Parang ang tagal-tagal ko na rin hindi nakakatikim ng maling. Pero meron naman yung less salt, no, na maling. Wahaha, baliw. Katawan, Rosalie. Sa katawan daw, baliw na ako. Baliw na daw si Barangay Tanod. Angel Sean. Sis Rosalie, Angel Sean. Talagang ito kasing iba dito talagang pure supporters lang talaga. Bryant Eli Kauhiran. Hello po, gandang host. Hello, E. Hello po, Elsie Yaya. Kumusta po? Salamat po sa pagpasok. Ayan, nyahaha, wala halata. Nyahaha, halata nga, Barangay Tanod. Nakakapalunok talaga sis ng laway dito sa mga usapan natin dito. Oo. Talaga naman nakakapanglunok talaga ng ng laway. Ako dami tumitikim maling ko. Nako, sana all, no? nakailang tikim ba sila sa iyo ngayong araw na ito, Barangay Tanod? Shout out po, welcome po. Kumusta sa lahat dito? Ayan. Shout out po kay Elsie Yaya E. Ayan, shout out. Ayan. Elsie Yaya E, yung mga andito po, mga legit po itong lahat. Kaya mag-iwan lang ng tamang bakas at akong pumunta sa kanilang mga tahanan, no? Ayan. Salamat Elsie Yaya E sa pag-drop by. Kumusta? Taga saan po kayo, Sisi? Sasamahan namin yan si host sa 4K run. Ayan, ako. Thank you, Exploring Israel, ha? Naman. Oo, samahan nyo ako. Kung wala namang ginagawa ang mga phone nyo paggabi, i-playlist nyo naman ako kahit 5 hours. 5 hours talaga. Kung di naman, meron akong 5 hours dyan, meron akong 3 hours, meron akong 2 hours. Meron din akong 10 hours. Baka naman, di ba? Hindi ko mabilang mabenta. Naku, mabenta talaga. Iba talaga to si Barangay Tanod, oh.
Ano bang lasa yung maling mo na yan? Baka napaka-special na maling mo na yan. Sana all may pamaling. Oo, sana all may pamaling Danilo Junior Vlogs, no? Behave na, may bisita. Behave na daw, may bisita. Sis, bago si Angel Sean. Oo, bago yan siya, sis. Pero open-minded yan siya, sis. Kaya okay lang. Elsie Yaya, you want the maling? Ay, nako, buang ka talaga, Barangay Tanod. Buang ka talaga, Nubita. Uy, natanggap mo ba yung load mo, Nubita? Dalawa na nga ginagamit ko eh. Nako, salamat talaga exploring ha. Salamat na marami talaga exploring. Ayan. Huwag kang mag-alala pagka ikaw ay bumalik dito sa Pilipinas, ako'y pupunta sa inyo ha. Paliguin niyo ako sa dagat niyo. Hello po, Angel Sean Vlog, sabi ni Rosalie Holgado. Ayan. Elsie Yaya, I love you. Ayan. Ayan, Pamilya Espinosa. Ay, ano pala to? Kaibigan mo to, Pamilya Espinosa PH, si Elsie Yaya. Naku, salamat talaga si ha. Ayan, si Elsie Yaya, I love you. Si Elsie Yaya, kaibigan pala ni Pamilya Espinosa PH, maling na lasang daing. Maling na lasang daing. May masarap yung daing ha. Uy, wag minamalit yung maling, masarap. Maling with itlog. Allah. Oh dear, pamangkin ko, anak ng pamangkin ko guys. Sorry guys. Wait lang, paanuhin ko. Ay, nako. Baka makik ako, nako. Mahirap na. Ayan, bebe ko love. Ayan, sabi ni Elsie Yaya. Elsie Yaya, salamat talaga sa pagpasok, Elsie Yaya, ha? Pasensya na yung mga andito, yung mga iba, walang mga account talaga. Ayan, love you daw, Pamilya Espinosa PH, sabi ni Elsie Yaya. At pasensya na sa aming mga topic dito, mga buang kasi kami dito. Imbis tulog na ako, narinig ko pangalan mo, Elsie Yaya, napabangon tuloy ako. Ayan, napabangon daw si Pamilya Espinosa PH nang narinig yung ano mo. Oh dear. Umiiyak yung anak ng pamangkin ko, guys. Ganun kasarap maling ni Lubita in demand. Ako, mahirap magpabangon ng maling. Oo, mahirap kasi malaki. Love you, sabi ni sabi ni Elsie Yaya E. Kay Pamilya Espinosa PH, Elsie Yaya, salamat talaga sa pagpasok dito ha. Pasensya na kung mga topic ko ay mga topic namin dito ay wala dito, wala doon. Pasensya na talaga. Sis, masarap ang daing ha? Oo, masarap ang daing. Matulog ka na ba, bebe ko? Matulog ka na ba daw, bebe ko, Pamilya Espinosa PH? Thank you talaga, sisi. Naku, napagod ata si Pamilya Espinosa PH. Grabe topic, may daing na. Oo, meron ng daing. Kain muna ako. Nagutom si Jello Pinario. Na-mention yung maling at daing at mayroong itlog. Host, ganda. Best friend ko yan si baby ko, Pamilya Espinosa PH. Naku, best friend mo pala yan, Elsie Yaya E. Naku, grabe talaga yung tulong niya sa akin, Elsie Yaya E. Kaya naman talagang lubos, ay naku, ang dami-daming tulong niya sa akin, Elsie Yaya E. Kaya, ay nako, talagang yung pasasalamat ko sa kanya ay abot langit talaga. Salamat, Elsie Yaya E, sa pag-drop by ha. Ako po'y magbabalik po talaga sa inyo, Elsie Yaya E, para suklian ang iyong kabutihan. Thank you, Elsie Yaya. Ko, Danilo Junior Vlogs, andyan ka pa ba? Okay lang po yan. Okay lang yan. Kahit anong topic, gani yan. Si Elsie Yaya. Kahit anong topic daw yung kay Elsie Yaya. Bisaya din ba to si Elsie Yaya, Sisi? Pamilya Espinosa PH? Elsie Yaya, ano-ano niyo po si Andrew E. Ala, Elsie Yaya, ano-ano niyo po dati si Andrew E. Masarap daing kaysa maling. Masarap daw yung daing kaysa maling. Nako. Nubita, paano na lang ang ulo ng daing na ang katawan ay upon? Nako. Talagang ikaw naman ay mapapakagat labi dyan. Ang laki-laki ng ulo, no? Maling. Ulo pa lang yan, maling na. Still here, hinahanap ko si Elsa Yaya E. Magdikit ako, ha. Oo, hanapin mo, no, Danilo Junior Vlogs, andyan lang yan, si Elsie Yaya E. Ayan, salamat talaga, si Elsie Yaya E. Tagalog Tagalog to si Elsie Yaya E. Ayan, salamat talaga, si ha, Elsie Yaya E. Ayan,
Oo, road to 4K to. Kaya salamat sa inyong lahat na tumutulong sa akin, sa aking mga kalapogi, kina Joyce Castrodes, kay Pamilya Espinosa PH, kaya of course kay Exploring Israel, kay Master Love TV, sa lahat-lahat na mga tumulong sa akin. Thank you talaga ha. Ayan, kina Rosalie Holgado, kay na Jerly Yen, at lahat ng tumutulong sa akin. Salamat talaga sa inyo. Ayan. Di ba si Elsa yung sa Let It Go? Oo. Ayan, MC Kulot Love TV, ha ha ha. Hahanap na ako ng pangit. Hanap na daw ng pangit si Elsie Yaya. Ayan. Dumami viewers. Oo, parang dumami ah. Pero ewan ko kung ilan lang yung active. Tanong natin kay Exploring. Ayan. Anong oras matatapos, host? Ayan, 2 hours lang ako. So, meron pang na ngayon, naka 1 hour and 37 minutes na ako. So, malapit na. Konting tiis na lang, bebe. Elsie pala. Kasi Kulot Love, parang alam ko na meron, meron ka, kalapati ba? Oo, itong mga supporters ko dito, mostly mga kalapogi. Tinatawag ko silang kalapogi, Elsie Yaya Walang anuman, Sisi. Salamat talaga. Ayan, si Nubita ba? Si Barangay Tano. Oo, si Nubita yan. Rosalie Holgado, si Barangay Tano, si Nubita yan. Walang anuman, sis. Di ko makita si Elsie Yaya. Elsie, Danilo Junior Vlogs, Elsie, hindi Elsa. Elsie, Elsie. Ayan, Elsie Yaya. Jerlien, hi Elsie Yaya. Sabi ni Jerlien, hindi ako. Yun si Elsa Negra ko. Okay lang yan sis, pareho tayo. Ako nga rin, negra rin ako. Proud to be morena. Ayan, Elsie, wala po ako kalapati, mga bibi alaga ko. Bibi? Ay, naku, bibi daw yung mga alaga ni MC Kulot Love TV. Kasundo ni MC Love TV yung asawa mo, Sisi Love, Elsie Yaya Kasundo ni MC Kulot Love TV yung asawa mo, Sisi Love, Elsie Yaya Ay, nagkakalapati din ba yung asawa ni Elsie Yaya Wow, bago na naman name niya. Hehe, sikat talaga si Nubita, sis. Oo. Bago talaga, parang araw-araw. Bago yung name no Nubita. Kita ka na ko na ho. Unahan na kita, Miss Elsie Yaya Ayan. Ayan, Elsie Yaya unahan na daw ikaw ni Danilo Junior Vlogs. Ayan, salamat Danilo Junior Vlogs. Ang aking one of my loyals talaga no, nandito. Thank you talaga sa inyong lahat. Sa aking mga kalapogi, kaya Exploring Israel, Pamilya Espinosa PH, Joyce Rhodes, Jerlien, Rosalie Holgado, Master Love TV, nandiyan pa si Master Love TV, Pamilya, ano daw? Nag-aalaga ng kalapati yun. Kaya pala. Oo, ito mga kalapogi ko. Naku, mga addict to sa Adik sa kalapati. Kanina pa nga yung nagtatapik ng mga kalapati eh. MC Loof. Bibi ba? Kasi pag may loof yan, ang mga alam ko, mga kalapati. Mga kalapati yan, CCL, si Yaya Ayan, saan ka ba sa atin dito sa Pilipinas, LC Yaya Oo, bebe ko parang nahahawig. Oo, bebe ko parang nahahawig daw. Kumakarera din po. Ayan, kumakarera din po yung yung asawa nyo. Nagkakarera din ng kalapati. Danilo, sige po, salamat. Nandito lang ako. Ayan, andyan lang si Master Love TV. I'm back. Andyan na si Aljen. Ako, palagi talagang nangiiwan to si Aljen, pero bumabalik naman. Kaya, ayan. Very pa rin yan. Very loyal. Andyan si Ellie. Opo, nakipagkarera. Nakikipagkarera. Makakasundo niyo yung asawa ni Elsie Yaya Saan po kayo dito sa atin po, Elsie Yaya Meron pa si Master Love TV, adik sa kalapate. Oo. Ayan si Master Love TV. Master Love TV, yung asawa ni Elsie Yaya nagkakalapate, nagkakarera din. Ayan. Meron pa, ayan, kakapasok ni Master. Nako, Master, kakapasok mo lang daw, sabi ni Exploring Israel. Nako, ikaw talaga ay nasisilip, Master Love TV, na palabas-labas.
Source of income ko, kalapate. Ayan, source of income daw ni Master Luf TV, kalapate. Naghugas ako ng plato. Ayan, naghugas. Very good naman tong aking bebe na si Alja. Naghugas ng plato. Sisi, maligo lang ako. Standby lang kita, ha ha. Okay, sige, sige. Joyce Castroli, salamat, salamat. Lagay mo lang ako dyan sa gilid. Sisi, ha? Love you, love you. Ilan pa lahat ng kalapate mo, Master? Ayan, ilan pa daw lahat yung kalapati mo, Master Luf? Naku, kanina pa ako dito. Naku, kanina pa daw andyan si Master Luf TV. Wala, nasisilip ka talaga na exploring Master Luf TV. Ikay pa wala-wala. Ayan, kanina pa daw, ilan na lang daw yung kalapati mo, Master Luf TV. Aljan, hugas daw ng pinggan. Nahuhugasan ba? Disposable. Nahuhugasan ba daw yung disposable? Nako. Wait lang ha. Wait lang. May nire-replyan lang ako, guys. Wait lang talaga. Ayan. Paano ba to? Baka ma-out na naman ako nito. Ayan. Asan ako? Sisi, maligo. Ayan. Konti na lang exploring. Mga 20 plus na ko. 20 plus na lang daw. Naubos ng binenta ni Master Luf TV yung kalapati niya. Di wow, MC Kulot. Loading kasi naglo-loading na naman ako. Okay lang mag-alaga ng kalapati basta yung lumilipad. Wow, mabenta. Mabenta daw. Ayan. Naglo-loading na naman ba ako? Loading host. Nag-loading na naman? Ano ba yan? Sorry po. Ha. Ayan, nako. Maraming kalapati yung asawa mo, sis Elsie Yayai. Mahal pala yung mga kalapati, sis Elsie Yayai, no? Wow, mabenta ha. Loading host. Loading pa ako? Loading pa ako ngayon? Loading pa ba ako ngayon, guys? Malapit na akong matapos eh. Ayan, 1 hour and 44 minutes na ako. Sana naman hindi na mag-loading. Ayan. Wala naman loading, sis. Ayan, wala daw loading. Sabi ni Jerlien. Nainis na nga ako sa mga kalapati na yan. Pinapakabalan ko nung minsan. Nalimutan ko. Bumalik pala yun. Natawa ako kay Sis Elsie. Uy, narinig niyo ba yung sabi ni Sis Elsie? Sabi ni Sis Elsie, naiinis na nga ako sa mga kalapati na yan. Pinakawalan ko nung minsan. Nakalimutan ko, bumabalik pala yun. Yawas na mga kalapati, bumabalik pala. Oo, medyo siguraduhin mo lumilipad ang kalapati ng asawa mo, Sisilama. Naku, uy, wag pa. Sa Pamilya Espinosa PH, wag na paliparin yung kalapati ng asawa niya. Baka mamaya hindi makabalik. Naku, delikado. Sa exit muna. Sa tabi, good night sa lahat. Ayan, exit daw muna si Exploring Israel. Busy ka na, boss, Exploring Israel. 15 minutes na lang ako, Hindi, host. Good night, Joyce. Ayan, good night daw, Joyce. Sabi ni Exploring Master. Ayan, good night, Joyce. Good night, Exploring. Good night. Baby ko, taas ng lipad minsan. Gusto ko sabihin sa kanila, isama na nila asawa ko. Uy, grabe naman, Elsie Yayai. Gusto mo nang pasamahin yung asawa mo? Grabe, na-addict na talaga siguro sa kalapate, no? Nakaka-addict pala talaga tong kalapate. Uy, patay kayo, guys. Pagka kayo nagkaasawa, tapos na-addict kayo sa kalapate, naku, papakawalan yan. Pero bumabalik pala. Ayan. Exploring Israel, good night.
Sabi ni Elsie Yaya Natawa ako dun. Natawa ako dun si Yaya pinakawalan mo tapos bumabalik pala sila. Si Yaya done na po, pa-check na lang po at baka naman, ayan. Danilo Junior Vlogs, sabi ni Danilo Junior Vlogs, si Yaya done na po, pa-check na lang po, baka naman. Ayan, oo. Sila na ang nagsama-sama, sila na ang magsama-sama. Ay naku, mga amoy kalapate. Mga amoy kalapate na sila sis, 'wag sila magsama-sama sis. Patatabihin mo pa rin ba 'pag gano'n? Good night, ayan good night daw exploring sabi ni Ellie. Good night exploring sabi ni Ronnie. Andiyan pa pala si Ronnie, oh hello Ronnie. Hala, patay na. Nabali yung ballpen ko. Si Yaya tayo naman good night po sa mga good night. Good night po sa mga good night. Ayan, sa mga nag-good night, sabi ni Angel Sean Vlog. Ayan, kayo na naman daw ni Elsie Yaya. Ni Angel Sean, Elsie Yaya. Okay po, Danilo. Sa akin naman dito sis, mga manok, alaga. Mga manok ba dyan sa iyo, Jerlyn? Yung mga pangsabong sis? Mga pangsabong na manok yung alaga ng asawa mo? Elsie Yaya, huwag isama asawa mo sa lipad, baka mawalan ka ng talong. Oo, wag isama. Naku, baka hindi makabalik. Naku, sayang naman ang talong. Baka paliparin asawa. Baka paliparin mo, pakainin mo muna ng kinakain ng kalapate para tubuan ng balahibo. Bago paliparin asawa mo, pakainin mo muna ng kinakain ng kalapate para tubuan ng balahibo. Good night, sabi ni Jerlyan. Good night, Dora the Exploring. Ha. Sabi ni Jerlyan. Good night, Exploring. Sabi ni Clay. Sabong is real. Naku, oo, sabong is real. Naku, nakaka-addict din yung sabong na yan eh. Mas mahal pa nila yung yung manok kaysa sa asawa. Si Elsie Yaya, daming account yan. If may lumapit na gagraduate 40 kulang kaya kaya niya magpa-graduate. Ayan naku, ang dami daw account ni Elsie Yaya. Naku, Elsie Yaya, baka naman sa akin. Konti pa lang yung aking mga yung aking mga tawag diyan, mga Elsie Yaya ayan 40 daw yung account ni Elsie Yaya kaya sa mga gustong makagraduate, ayan ito sa Danilo Junior Vlogs, malapit na itong gumraduate, si Sis Julian. Salamat sa iyo. Next time po ulit, support lang po tayo lahat. Ayan, salamat Angel Sean Vlog. Salamat Sisi, mag-out na rin ako in 10 minutes. Kaya thank you talaga Angel Sean Vlog sa iyong suporta ha. Ako'y babalik sa iyo Sisi, salamat. Angel Sean Vlog, ha. Okay po, pwede isabong ata to sis. Yun yung pangalan ng manok. Nakakainis na, ha. Dami etat. Naku, daming etat doon ng manok. Mga manok no? Mga mahal din yung mga manok pansabong eh. Paano magsabong? Ha. Ayan, nako, ibang sabong. Gusto ko lang, yung alam ko lang sabong, iba eh. Iba kasi yung sabong na alam ko, hindi yung sabong ng manok. Ako din host, mahilig sa sabong, oo. Ibang sabong yung hindi sabong ng manok. Wow naman, Elsie Yaya, beke naman. Ayan, beke naman daw, sabi ni Jerlyan, Elsie Yaya. Ha, bebe ko yan. Bebe ko yan ko si Talong. Bebe ko yan ko na si Talong. Yaan ko na si Talong. Naku, bakit naman Elsie Yaya Masarap pa naman magtalong paminsan-minsan. Jerlyan, sure. Sure po, if malapit na. Ayan, sure daw. If malapit ka na daw mag-graduate, Jerlyan. Oo. 40. Ayan, naku, napakalaking tulong na yan. Jerlyan, sure po, if malapit na. Gagsi. Bibisitahin ko maya. Bahay mo po, Elsie Yaya. Ayan, sabi ni Jerlyan. Gusto mo magsabong, Aljen? Punta ka sa Sogo. Ay, nako. Gusto mo daw magsabong, 299 lang daw 3 hours doon. 299 ba yung sabi ni Nobita? Parang 299 lang daw ata doon. Pwede na magsabong ng 3 oras. Nako, tingnan ko lang kung hindi ka mapagod ng 3 oras.
Ayan ka na naman host, saan inaantok na ako dun ka tumitira. Ganun ba Ronnie Untalan, andiyan ka pa pala? Naku, naku, naku. Oo, sabong na yung topic dito. Opo, maganda ang bahay ni Elsie Yaya eh. Baka naman mabigyan ng pa pa-banana diyan, hehehe, oo. Sabi niya, Danilo Junior Vlogs, 'pag malapit ka na daw, sabihin mo lang daw kay Elsie Yaya at magpapa-graduate siya. Sakit na ulo ko host, ganda, masakit na ba? Masakit na ba ang ulo mo? Elsie Yaya naku. Baka kulang lang yan ng talong sis Elsie Yaya Aba, sarap kaya ng talong. Oo, naku, masarap yung talong na yan. Masarap kahit iihaw, masarap pakuluan, masarap talaga. Naku, talaga naman. At saka 'pag matagal ka nang hindi nakakakain ng talong, naku, ikaw talaga magki-crave, 'no? Magki-crave. Wow, ganda naman ni host. Naku, salamat Barangay Tanod. Tadadada. Barangay Tanod, salamat. Bad trip, ha. Bakit bad trip exploring? Bebe ko, tortang talong, oo, tortang talong, ayan, merong itlog nakasama, naku, perfect talaga yung perfect combination. Nobita, usapang talong, oo, usapang talong na to, sabong na naman, oo, usapang talong at sabong, Danilo sure po, sabi ni Elsie Yaya Gusto nyo talong with egg? Oo, gusto ko yun. Naku, talaga, napaka-yummy. Yummy! Usapang talong at sabong, oo, usapang talong at sabong. Libre sip-sip lang po, oo, libre na. Ay, naku, ewan ko sa'yo, Barangay Tanod, talaga namang napakasip-sip mo talaga. Bad trip, nagising ako bigla. Bakit ka nagising bigla? Ronnie Untalan. Brian Eli Kaugiran, nandyan pa. Barangay Tanod, ano po yung sipsipin? Ay, nako. Uy, masarap din yung sinisip-sip yung mga no? Mga dapat sipsipin. Balahibo to, wala pang ahit yung talong with egg ko. Nako, ayoko ng ganyan. Ayoko ng mabalahibo. Gusto ko yung may ahit. Gusto ko yung clean cut. Clean cut talaga. Gusto ko yung clean cut, Barangay Tanod. Ayoko yung mabuhok. Salamat po, Madam Elsie Yaya nakakahiya naman pero kakapalan ko na ang mukha ko. Ha, ha, ha. Oo, wala nang hiya-hiya dito, Danilo Junior Vlogs, boss. Wala nang hiya-hiya. Kung kailangan natin ng tulong, magpatulong tayo. Kung kailangan natin ng talong, magpatalong tayo. Kung kailangan natin ng sabong, magpasabong tayo. Lahat-lahat na. Gawin na natin yan. Baka di talong with egg. Kung talong na nasa pugad. Ay, naku, baka di talong with egg. Kung talong na nasa pugad, ayoko nun. Ayoko nasa pugad. Gusto ko yung clean cut. Dapat masanay ka na sa maling ko. Oo, pero gusto ko talagang kumagat ng maling na yan. Talagang ako naku-curious sa maling na yan ba? Kundi lalo mo kakapalan mukha mo 'pag ikaw ay moni na. Lalo mo daw kakapalan ang mukha mo kapag ikaw ay moni na, sabi ni Elsie Yaya Ganun ba yun, Elsie Yaya Talagang todo kayod na din 'pag moni 'no? I need help host, naku, anong help ang gusto mo, Ronnie Untalan? Ayaw mo na ng gupit estudyante host? Ayaw ko, gusto ko clean cut. Gusto ko talaga clean cut, Danilo Junior Vlogs. Ayan, sakit ng ko guys, ng likod ko talaga. Wahaha. Elsie Yaya, pakain nga sa'yo. Pakain nga sa'yo, sabi ng barangay. Yes, host, ganda. Ayan si Elsie Yaya. Nako, oo. Todo kayod na pag-morning, no? Ay, nako. Sige lang, Elsie Yaya Laban-laban lang tayo. Laban-laban lang para sa ekonomiya. Ba't yung iba kapag moan na nagtatago na sa kwarto na lang? Nasa kwarto na lang, bakit? Ganun ba yun, Ronnie?
Ba't nasa kwarto na lang? Hala, tumatawa si Bryant Ellie Kaugira 'no, ay naku bebe salamat sa pagtambay. Konting tiis na lang mga kalapogi ha, konting tiis na lang talaga ako matatapos na. Ha, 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 barangay tanod ha, ano ba gusto mong unang kainin? Naku, sabi ni Elsie Yaya, barangay tanod, ano ba daw ang gusto mong unang kainin? Ayan, naku, nagkakainan na ng kanina itlog, tapos napunta sa sabong, tapos ngayon nagkakainan na, naku. Masarap kasi magkainan din 'no, lalo na 'pag ano, dalawa niyong ginagawa. Dalawa niyo palagi ano ba 'yan? Dalawa niyo ginagawa ba? Yung give and take. Gano'n ba 'yun? Ayan, ako'y nakakapang-ano ng laway, nakakapanglunok ng laway. Salamat ng marami Madam Elsie Yaya, much appreciated po. God bless. Ayan, salamat daw. Elsie Yaya, sabi ni Danilo Junior Vlogs, ha ha ha, yan, ibigay mo na, Mackenzie 10. Hi host, newbie here. Hello Mackenzie 10. Hello, salamat sa my videos. Hindi pa talaga ako nakakapaliksisi. Pero kasi busy talaga ako today, kaya sa mga videos ko sa mga tao na nag-comment sa videos ko kahapon, hindi ko pa nababalikan. Sisi Mackenzie 10, hello, hello. Welcome to me. Malapit na ako matapos Sisi, pero salamat sa pagpasok talaga. Nag-ELS ako every 7 p.m. Monday to Thursday, tapos Friday 6 p.m. kasi game night, then Saturday 7 p.m. na naman, Sunday game night 6 p.m. na naman. Ayan, salamat Mackenzie 10. Bebe ko, Pamilya Espinosa PH, tulog na, ha ha ha. Oo, nakatulog na siguro si Pamilya Espinosa PH, si Yaya. Ha ha ha. Oy, may mga bagong pasok. Host, nasa Pinas ka na. Oo, andito ako sa Pinas, LC Yaya. Andito ako sa Davao. Ayan. Hi Mackenzie, sabi ni Jerlyn. Game na sa Friday, bebe. Pa-shout out muna kay Rayleigh and Popot. Ayan. Shout out po kay Rayleigh and Popot. Ayan. Shout out kay Rayleigh and Popot from Bryant Ellie Kaugiran. Hello sa inyo dyan. Kumusta? Salamat sa inyong mga support, ano? Salamat sa inyong panunood. Thank you talaga. Ayan. Ayan si Mackenzie 10, andito ha. Suportahan po natin si Mackenzie 10. Ayan. Salamat Mackenzie 10 sa pagpasok. Mackenzie 10. Ayan. Aling Pepay, salamat talaga ha, Pamilya Espinosa PH. Salamat talaga. Dito pa, kinig lang. Ayan, nakikinig lang si Pamilya Espinosa PH. Shout out sa bagong recruits. Ayan, shout out daw sa mga bagong recruits kay Mackenzie 10 na bagong pasok. Salamat sa pagpasok. Ayan, shout out daw, sabi ni Danilo Junior Vlogs. Hi, Aling Pepay. Ayan, Jerlyn, yan si Aling Pepay, si Pamilya Espinosa PH din yan. Pero meron din siyang mga videos dyan sa Aling Pepay, kaya pakipunta lang at pakidikitan. Ayan. Pa-shout out Rayleigh and what? Rayleigh and Kay. Okay. Shout out kay Rayleigh and Kay. Ayan. Shout out to you mga bebe. Salamat sa panunood. Thank you talaga. Pa-shout out naman kay John Lloyd Lucenario, Mr. Pogi ng Bamban, Tarlac. Ayan. Hi, shout out kay John Lloyd Lucenario, ang Mr. Pogi ng Bamban, Tarlac. Naku, Mr. Pogi. Hello, shout out to you. John Lloyd Lucenario, Mr. Pogi ng Bamban, Tarlac. Ayan, nako. Daming mga pogi na mga kalapogi. Ayan, nako, 2 hours na ako guys. Okay, sis Bibi, setahin ko later pagtapos ng LS mo. Okay, salamat sis Jerlyn Jerlyn Garden ha. Nasanay ako sa Jerlyn Garden sis, pero Jerlyn na lang ngayon. Ayan. And thank you guys sa patuloy na panunood dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn Kay, no? Salamat talaga sa aking mga kalapogi, kay Exploring Israel, kay Pamilya Espinosa PH, kay LC Yaya kay Danilo Junior Vlogs, Jerlyn, Rosalie Holgado, ang Joyce Castrodes, sa lahat-lahat ng aking mga kalapogi. Thank you talaga sa inyong lahat. Ayan. Ronnie, salamat talaga. Pa-shout out host sa crush ko, Marilyn
Marilyn din name niya. Ay, nako, ewan ko sa'yo. Ayan, ayan, shout out pala sa crush ni Ronnie Ontala na si Marilyn din. Marilyn din daw name niya. Nako, shout out Madam Garden. Ayan, good night. Good night, everyone. Baka si Marilyn Kaminsky yan, Ronnie. Baka daw si Marilyn Kaminsky daw. Shout out kay Rian. Ayan, shout out daw kay Rian. Ayan, andyan pa pala si Mingming Cats. Oh, wag kalimutan si Mingming Cats pala. Nako, Mingming Cats, thank you talaga. Talagang ikaw talaga ay very faithful sa akin. Thank you, Mingming Cats. Ayan, Ronnie Untal, salamat sa inyo lahat. Ayan, andyan pa pala si Master Luf TV. Kaya ngayon ako yung magpapaalam na guys. Salamat sa inyo lahat. Ayan, Mackenzie Ten, thank you sa pagpasok. Thank you sa inyo lahat. Mingming Cats, nag-visit ako kanina sa bahay mo po. Ayan, salamat sa inyo lahat. Good night, everyone. See you again tomorrow at 7 p.m. dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, have a good night, everyone. Sleep well and God bless. And I'll see you tomorrow. Right, Mingming Cats. Ayan, ayan. Thank you, everyone. Good night. Have a good night's sleep. Bye. Bye for now. See you tomorrow, 7 p.m. guys. Bye. Bye.